I need a lover to keep me sane, pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic, giving my all when I don't even have it. I always dreamed of a solemn face, someone who feels like a holiday. But now I'm in pieces, barely believing, starting to think that I've lost all feeling. You came out the blue on a rainy night, no lie, I'll tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. I just wanna live in this world forever, and could it get any better? Started giving up on the world forever, till you gave up heaven so we could be together. Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby. I fall in love with the little things, counting the tattoos on your skin. Tell me a secret, and baby I'll keep it, and maybe we can play house for the weekend. Here at the blue on a rainy night, no lie, I'll tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever, 'cause I'm afraid that living couldn't get any better. Started giving up on love forever, till you gave up heaven so we could be together.
Hello, ayan. Shoot 25 TV, mega shoutout sa'yo, brother. Ay, long time no see, Alan. Kaya ninahin ko muna tong music natin. Oh, my angel, angel, baby, angel. Baby. I fall in love with the little things, counting the tattoos on your skin. Tell me a secret, baby, I'll keep it. Ayan, shoutout sa lahat. Yo, channel, mega shoutout po. Yo, channel, maraming salamat sa thumbs up. And si Shoot 25 TV. Ayan, salamat bro. Late lang ako. Kasi may alaga pang bata pag gantong oras. Pero gantong oras wala na. Okay na ako mga alas 9. Ano brother, wait. Yung jacket mo pala, no? Dali. Yan na natin yung hagdan. Kasi baka available na tong dalawa. Pero maghintay muna tayo ng mga customer shoot kung available ka, no? Huwag ka na mag-share shoot 25. Dali, lagyan natin ng jacket si pangalan ito? Si Yo 25. Ang ganda ng mga music na yun, ha? Dali lang. Tabo na ako dito sa account ko. Yo 25. Yo. Ayun. Yo, meron na po kayong jacket from Thailand. Ayan. Meron na po kayong jacket. Dali lang. Share ko muna to. Para alam nila naka-live ako. Ayan. Shoutout sa ating 3 million in the house. Salamat po sa mga naka-BG. Apong Edson, sigurado ikaw na naman yan. Apong Edson. Mamaya-maya pa yung shoot. Dadami yan. Kaso, mga bandang alas 10. Mag-wait lang tayo ng mga konting tao. Kung available ka, shoot. Alam mo na, shoot, ha. Okay, sige. Mga bandang mamaya. Ano ba kayo? Today is Monday. Yes, Jofel. Nag-share sa'yo, Jofel. Nerbal Vlog. Ayun, kumusta ka na, Nerbal? Kasi kanina, hinahanap. Ay, kagabi pala. Kagabi ba? O, kanina umaga. Hinahanap kita. Sabi ko, papuntahin mo si Jofel dito. Abang naka-live ako, didikit ako. Kasi medyo malit pa yung bahay niya, shoot. Ayan, pag nag-live si shoot 25 TV, ayan, puntahan mo din yan. Nag-aayuda rin yan. No? Dikita mo na lang siya, no? Click mo lang yung pangalan niya, no? Picture. Ano mo lang yan. Ito na si brother. Mute ko muna to. Yes, sir. Ayan. Mute ko muna tong music natin, ha? Kasi meron na akong kasama. Siyempre, long time no si shoot. Hello, sir. Nakita kita kasi nung isang araw kay Daddy Dapper. PH, nandun ka kaya nakikinig lang naman ako dun. Long time no see, ha. Na-imbitahan lang ako. Ilang linggo din kitang di nakita. Sabi ko magpapaturo sana ako sa'yo, pero ang ginawa ko, kinalkal ko. Pinag-aralan ko kasi baka busy ka. Ha? Nadali mo naman. Oo, pero yung mga OBS, hindi ko alam yun kasi medyo
Mahirap daw yun eh, sabi nila eh. Obvious, hindi Kaya, rin ako nagamit. ano daw yun, sa internet, malakas daw ata. O, kailangan, maganda rin yung computer mo. Oo. Maganda rin Kaya, hindi setup. na. Okay na ako ng siguro mga ganito. Okay Sorry na po, yung, napagod ako. Sabi ni, sige, okay lang yan. Ano, brother shoot. okay na rin itong StreamYard lang muna. Oo, okay na tayo. Okay na ako sa mga ganito. Basta importante, maganda na yung background ko. Okay na, hindi na yung gaya dati na ano. Diba? Kaya, ayun, long time no see ah. Shoot 25, tamsak dan, sabi niya. Aba, may tamsak dan ka? Ah? Baka dikit. Dikit dan. Di pa kasi siya marunong eh. Sige, sige, Si, sige. malit pa yung bahay niyan, brother shoot. Kasi, nasa 50 plus pa lang yung bahay niya. Kaya, tingnan ko nga. Dikit ko yung main ko sa kanya. Kasi, ano yan, vendor siya ng ice cream. Sa Pilipinas. Ice cream. Oh, Ayos. ice cream. Dati kahapon to, 50 plus na to eh. Naligasan siya ng 7. Ayan. Dali lang. Nagbakas kaya siya? Sa kaya siya nagbakas? Mag-comment kaya, Jopel, di ba, dun sa video ni Oo. Shoot 25, doon ka magbakas. No, Para doon kita suklian mismo. sa mismong live niya, sa short video niya, kaya dito sa may, Kahit nakita. saan naman, makikita naman sa kanya. Eto, dito ka na lang ano niya sa bago niyang upload. Kasi mga short, hindi natin, ikaw, tignan mo, may short video ka na hindi ko makita kasi nga, ay hindi ko na, hindi nag-notify yan kasi nga, short lang yan. Di ba? Oo. Pero ako, Short video. okay yan kasi Diba? pampaano na yan, pampadami na. Tignan mo, short yung nilagay ko. Short 25. Ayan. Ayan si Shot 25, ayan. Tignan mo siya dyan, ha? Tignan mo nga si Shot kung nakailan na Wala siya. yan. 2.4. Yan, sir, magbakas ka para doon kita puntahan na yan. Puntahan kita dyan. Puntahan mo lang, magbakas ka lang dyan, Jopel, ha? Tapos, after mo magbakas, babalikan ka niya ni Shot 25. Baka bigyan ka pa ng 10 yan. Baka mayroong 10 yan. O kaya 50. Ibibigay sa'yo yan, di ba? Hindi ko dala yun sa akong phone eh. Hindi mo dala. Long time no see, Ang tagal mo lang hindi nagpapakita, Hindi, kasi isang halos, 2 linggo rin halos na hospital. Hospital ka? Oo, naoperahan ako. Saan? Gallbladder, tinanggal yung bato sa bato. Mainit ka sa maalat. Tama ba? Oo, tsaka matataba. Tapos kulang ka sa tubig. Ganun. Yes. Dito kasi Kaya, uso kasi dito yung mga unlimited, shabu-shabu, barbecue. Medyo napasobra. kaya pala tinamaan ka na. Ano yan? Tinahi yan, di ba? Tinahi ka. Tinahi. Ang ginamit ang procedure na ginawa sa akin is butas lang, butas. 4 na butas. Butas. Hindi siya hiwa. Hindi hiwa. Okay. Tapos tinanggal. Ay, ang tawag dito, tinahi. Pero konti lang, mga 2 tahi lang. Sarado na agad. Tapos, ilang araw ka nagpahinga? Halos 1 linggo mahigit lang. Pasok na ulit sa trabaho. Okay. With pay naman yun, di ba? Alam naman siguro ng kumpanya. Oo, alam naman. Alam nila. Doon ako inabot. Baka Ang nangyari kasi sa akin, yung lagnat ko, taas baba. Tapos ano pang nangyari? Kasi malay mo, Yun lang yung naging sintomas sa akin. nilagnat ka lang. Lagnat. I mean, hindi ka ba sumasakit yung tiyan mo, tapos yung hihi mo? Sabi nga nila, ang swerte ko daw, hindi ko dinanas yung pamimilipit sa sakit ng tiyan. Kasi Totoo yun yun. yung pinaka-severe. So yung sa akin, parang papunta na doon, na unahan lang ng lagnat, hindi ko na natis yung lagnat ko, nagpunta na ako ng hospital. Tapos yun, chinik na ako lahat. Dugo, CT scan, yung sa chinik yung mga tiyan ko. Yun nakita na yung liver ko, mataas yung liver enzyme. Tapos, yun na nga, yung gallbladder ko is puno na ng bato. Hindi kasala ng taba. Mas marami yung
Taba? Gaano ba Oo, kalaki yung bato na nakita sa'yo? Pinakita ba sa'yo? Kasi kapag ganyan hindi na, pinapakita, 'di ba? hindi na Ay, hindi pinakita. na? Kumbaga ano, oo, ano na yun, kumbaga hindi na siya makapag-function ng maayos kasi puno na. Ngayon, Oo. kung 'pag puno na siya, aawas na. So 'pag umawas, yun yung pinaka parang bacteria sa katawan. Hmm, Dun nasasakit ka, magkakasakit, mamimilipit. Buti nga daw hindi mm. ka umabot sa gano'n, naagapan. Tapos, eh, di sabi nila, tina-try daw sa gamot. Sabi ko, Mm. kung pagta-try sa gamot maggagaling, tapos pagdating ko ng Pilipinas saka biglang Oo. babalik, mas Tama, tama. masakit. Mas Kumbaga okey na yung yung ginawa mo. gastos, oo, mas Pinaopera magastos mo. 'pag sa Pinas. Kasi dito Oo. libre talaga dito, libre, konti Oh, lang yun. binayaran. Yun ang kagandahan. Libre sa ibang bansa. Pagdating sa Pilipinas, ay, mahal yan. Siguro Mahina ang sabihin natin mga 30,000 o kaya 40, hindi, mga ganyan. 200. 200. Oo, yung ganitong Ah, procedure 200. grabe naman. Kamahal naman yung 200 na yun. Diyos ko Lord. Oo, Sa Pilipinas. oo, sa Pilipinas. Kaya sabi Doon ko ako nga, galing. buti na lang yung sa mga examination na ginawa na sa'kin, Mm. nagdesisyon na yung doktor na operahan na kasi hindi na kaya ng gamot. Kasi ano, eh, Mm. first 5 days under observation ako kung Oo. nakukuha ng gamot. Eh, kaso yung 5 araw na yun, taas-baba ang lagnat ko, hindi tumitigil yun. Tuwing hapon manginginig ako. Pagkatapos Oo. kong manginig, lalagnatin ako ng 39, 38, 39, Ah, 45, gano'n. sino nagdala Tapos sa'yo? Yung kasama mo? ako lang din po nagpunta ng Ay, ospital, talaga? Grabe ah. nagpahatid Kinaya mo. ano, taxi, may taxi naman, eh, nagpahatid ng taxi tapos eh, di ano, Mahirap. pagka nilagnat ako ng hapon, painumin ng gamot, kinabukasan Mm. gagaling. Mm. Pagdating ng hapon gano'n na naman. Masakit. Ilalagnat na naman. Oo, lalagnatin na naman. So Buti na yun, lang. Buti na lang. Self-service. Kasi kumbaga, mm. ikaw nang tumulong sa sarili mo, no? Mahirap talaga kapag wala kang So kapamilya, no? solo lang, solo, yeah. OFW, Solo mo. solo tayo. Hindi nila, kaibigan, wala ka bang ano dyan, kapinoy? Sa ngayon kasi hindi kadaling ang dumalaw sa ospital kasi gawa ng COVID nga. COVID. Marami pang procedure na kailangang i-test. Okay, Gaganon okay. pa yung bisita mo, tapos Oh, hanggang ngayon, meron pang test-test na ganyan sa inyo? meron sa ospital lang naman, sa pagdadalaw ko sa ospital. Mm. Eh, siyempre kung lahat ng tropa mo bibisita, isa-isa silang sasagutin dun. Oo nga, tama, tama. Eh, Mahirap yun. magastos, may bayad pa. Kaya May sabi ko bayad kahit yun. oo, na kayong bumisita, okey lang, kaya naman. Pero may kasama ka. Pero sigurado may kasama ka niyan. Oo, isa yung girlfriend ko, siya yung nag-leave din siya, sinamahan niya ako dun. Nung after of Okay. nung mag-o-operation na, Kasama kayo malapit na diyan. Okay, okay. At least may kasama ka, 'di ba? oo, Jopel, pagkatapos doon ako galing shoot. Di ako mako-comment. Hindi, may comment 'yan, may comment section 'to. Yung kay Shoot 25. Mag-comment ka diyan, nakita ko. sige, Oo, dikitan ko na rin siya, dikitan ko na lang din siya. Okay, good, good, good. Okay, sige, sige. Puntahan Ayan ko na na. lang din. Ano mo na lang siya, bigyan mo na lang ayuda kasi nasa 48 pa lang yata siya. Check na nga natin si Jopel. Ayan, 48. 48. Oo, Sir, dikit ko 48 yung pa mail lang. ko sa'yo ha. Magbabakas ako sa'yo. Gawa tayo ice cream yan. Nandito ako sa Luwa Ice Cream yan. Oh, ano siya, ang tawag dito? Vendor siya ng ice cream. Ay kasama yan, yung kakilala niya na kakilala ko, in-invite niya. Kaya, ayun, yung kakilala niya, na in-invite niya, ayun, dati nasa 100 plus pa lang yung bahay niya. Ngayon, nasa 700 Oo. na. Ilang araw lang yun, ha? Kaya, Oo, sumipag bilis siya. ah. Diyosa, maraming salamat, Diyosa. Diyosa Fantasia, Try, ayan. try Diyosa, kong i-share salamat, ha? sa Team Animal kung Oh, baka may pumunta. Baka hindi busy. congratulations Ay, sa'yo, ha? busy nga pala ang Team Animal ngayon. Oh, Premier Day. nandun ako, Diyosa. Nakikinig lang ako, Diyosa. Thank you, thank you. Shoot 25, ayan na sigurado pinupunta mo mga to. Lee, mega shoutout po sa Boss Lee. Ayan. BG lang kuya. Sige, salamat sa Yung, pa-BG. kakashare ko pa lang, sir. Kakashare ko pa lang. Sa Team Thank you, Animal. thank Ewan you, ko lang kung may brother. pupunta. Okay lang yan. Alam mo, pag ganyan, pag halimbawa naka-live yung isang tao, kung dikit kalembang sila, pupunta sila. Kahit papasyal lang. Pero yung iba, busy pa. Kasi mga gantong oras, mga 9:32, wala pa yan sa Pilipinas, 9:32 sila sa atin. Mga bandang Oo, ano nasa yan, mga 10, 11, 12, mga yan. 10, 11, 12, yan, pasado na yun. Marami na yung tao niya mamaya. Alam mo naman mga taga Australia, taga ibang bansa, yan, papasok ng mga yan.
'di ba? Oy, kumusta pala yung Team Animal mo? Anong balita? Ayos na, mga animal pa rin. Animal ba rin? O si ano, si Red, hindi ko na nakita si Red hindi Pinas ko na, rin. nasa Pinas na kasi siya, medyo busy sa Pinas. Talaga? Tapos yung B8 niya, hindi pa nakakarating ng Pinas, nasa box pa. On the way pa doon sa Pinas. Talaga? Kaya hindi pa siya makapag-live, tsaka hindi rin siya makasampa. Mhm. Kaya pala. Ayan. Kaya pala nasa Pilipinas siya ngayon si ano no, si Nagpakasal na kasi ah siya, nagpakasal na siya. okay. Ayan, Kasal sabi niya, ni Joe, yan, kasal. yan, Eh yan. di, kailan? Ngayon lang? Amon, may Hindi, kasara sa'yo, Amon. Ngayon lang? Nitong buwan lang, nitong nakarang buwan. Sino si Ka-native? Nawala yung ibang subscriber ko kahapon, mga 10. Sir, Sir Jupel, yung pagkawala ng subscriber, kasanayan mo na yan. Sisimula ka pa lang. Araw-arawin ka dyan, pagka ganyan. Oh, Pag Ka-native dapat, TV. Salamat, Samsak. dapat Sino daw? araw-araw, Si ah, si Sir Jofel. Jupel. Araw-araw ka Oh, ding mag-upload, araw-araw ka ding mangisda. Ayan, mamuong, ayan, dumating sa mamuong. May galap shoutout, mamuong Amira. ay, si Mother. Mami. Mother, long Salamat time mo, no si Mother. OM. Amira. OM. OM daw, OM. OM. Yan na naman tayo sa OM. Mother na lang. Ayun, Mother. Ayan, Diyosa, OM. maraming salamat sa OM. Diyosa. Diyosa, kung gusto mo umakyat, walang problema. Libreng-libre sa live ko, walang problema. Para ma-promote ka din, okay? Kung available lang kayo. Jofel Nerval, ayan, Kapogi. Yan, type mo lang yung Kapogi. Si Nightbot nang bahala mag-type, magbaba. Dali, baba natin yung hagdan. Baka sakaling may akyat na mga 30. Baka sakali, di ba? 30. Ayan. Kasi pag ganito mga paangat program lang ko, hindi ko ginagamit yung pang sampuan sa kabila kasi lang to paangat program. Pero kapag may mga event, halimbawa mga marami ang kakanta. But now, see you now, sabi naman niya. But now, see Sabi now. ni Mother. Ano to? Ayan Hindi ko but na. see. Yan. Kalipin. But now, see now, Pero now, Kalipin. see now. Ayan. Si Ka-native, ayan, newbie lang po. Check ko nga yung bahay mo, newbie. Ay, to Si Week Creation. Ay, Week Creation. Nanonood din ako ng live mo pero hindi na ako nagko-comment kasi minsan 'di ba nagpapangat program ka. Minsan nga nag-aano ka pa, may premiere ka pang yung mga reaction video mo, 'di ba? Mga oh, alam ko 'yan. Sige, yan pumunta rin ako dati yan nagpapangat program din yan. Malaki na yung bahay niya nasa 13k. Wow, ang laki. Salamat Week Creation na yan. Siyempre si Shoot 25 matagal ko na rin kilala to kaya ayun. Ngayon lang nakakaano si Shoot 25 sobrang nagkasakit daw siya. Pero nung isang araw nag-live ka ha. Nakita ko nag-live ka. Start na kasing makarecover. Pero ngayon okay na. O ngayon alam mo nang gagawin mo, Shoot 25 brother. Huwag ka nang kumain ng mga maalat, mga limited. Diyos ko baka tatamaan ka ulit ng ganyan. Char ho, sabi naman ni Mother. Amira, may galap shoutout, Amira. Mother Amira, Mami. Ayan. Sige, salamat sa mo sa pagpunta Recreation. Ayan, 7 million in the house. Sa mga naka-BG. Okay. Ipin ko muna guys yung mga members ko guys pasuyo na lang po. Kayo na pong bahala magdikit sa kanila. Lahat po nandyan na sa isang playlist para po kayo na pong bahala kung sino pong pipiliin nyo dyan. And bago lahat guys, ayan si Shoot 25 po ay ang aking bisita ngayon dahil pumunta po siya. Madalang na rin na madalang ko na rin na tawag dito. Nakukuhanan ng tiyempo kasi dahil minsan busy. 'Di ba? Trabaho. Kasi lagi Busy pang sa umaga kasi trabaho. pang-umaga ako lagi. Tama. Sige, simulan na natin, brother. Shoot 25. Ang alin, sir? Simulan na natin ang kantahan mo. Namimiss ko na yung mga ay, sayang pala Shoot 25 nung isang araw. Meron akong program na mga 70s, 80s, 90s. Pagay ka dun. Kasi mga kinakanta mo, 'di ba? Oldies. Oo. Sayang, no? Kaso wala. Hindi talagang ganyan. Baka busy.
Okay, please welcome ang aking bisita for today. Walang Unahin mo iba na, kundi sir. si Shot Unahin mo. 25. Kakanta po Ikaw ng muna, sir. Kwando, My Way, Kwando. lahat-lahat na po ng mga Altos Classics. Nagsisimulan pa ba kayo? Sige, Hindi sige, kantahan kanta. na. Unahin mo Ay, muna, sir. Ikaw muna. Host muna, siyempre, host. talaga, talagang kailangan talaga uunahin ko. Sige, sige. Matanda na kasi si Shoot, kaya oldies ang kanta. Hindi, oldies, ikaw na bahala dyan, sagutin mo yan. Ikaw muna, sagutin mo muna to. Bago ako umanta. Hayop ka talaga. Sige, sir. Mauna ka na. Una ka na. Medyo nahihiya pa ako. Sige, sige. Hanap ako ng mga classic song. Alam mo naman yung mga kinakanta ko. Tignan natin to. Yes. Sige, kakanta ako ng isa. Nasaan na yung Habang naghihintay favorite ko tayo ng dito? mga singer mo. May mga singer din dyan, kaso minsan, alam mo naman, minsan naka-BG lang sila. Kunwari, sanay na rin na tayo sa mga ganyan. Sa mga naka-BG. Si Salamat Sir po sa Joel, mga baka, BG. si host may sabi ng shoot. Oldies. Hindi, maganda talaga yung mga oldies. Paborito ko din yung mga oldies. Kahit hindi naman ako pinanganak ng 1970. Hindi pala ako 70. Ano pala ako? Mga 80s. 80s pala ako. Ito. Saan na ba yung kanta? 80s din ako. 80s din ako. 80s ka rin. 80s. 1980s. Oo. 1980s. Mamoho pa Ako ka. 1987. Mamoho, baka hindi ka busy. Baka gusto mo ano. Walang problema. Huwag ka Kayo ng lahat oldies. libre naman. Ano naman kayo dito? Kong Al! Mega shoutout sa'yo, Kong Al. Ayan. Baba ko yung hagdan. Ayan, dumarating. Dali daw. Maganda tayo. Sir Stereo. Jupel, baka nakakanta si Sir Jupel. Stereo na tayo. Eddie pareho kayo ni 1977. Hindi Medyo dagdagan mo naman ang kanta. Talaga. Sige, simulan natin para makakanta na si Shoot. Para makakanta na si Shoot. Sige, sige, sige. Okay, ito po yung classic song na favorite ko, guys. Para po sa lahat. Ayan. Kong Al, salamat Kong Al. Di tayo professional singer, guys, ha? Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can't help falling in love with you. Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hand, ka-native. Take my whole life too. For I can't help falling in
sa ano yan, wala pa sa, lalambot pa sa music. Siyempre, kaya ginawa ko na yan kasi para makakanta na siya ng si Shoot 25. Okay. Para makakanta na si Shoot. O, sige, Shoot. Tirahin mo na yung ano mo, Shoot. Dali lang, tanggalin ko muna yung stereo ko. Ayan. Basta Okay, may link, mabilis pa sa Soro. Yan. Oh, guys, padikit po daw si Jovel kasi maliit pa yung bahay niya, guys, nasa 50 plus o 40 plus lang. Okay, sige, Shoot. Ikaw na, brother. Nagmamadali. Baka Oo, mag-alisin para dire-diretso na tayo. Mother, akit ka na po, mother, kung gusto niyo pong umakyat. baka mag-alisan yung mga nanonood mo. Hindi aalis yan. Huwag kayong mag-alala. Sige. Yan, para sa lahat ng nandito, para sa inyo lahat. Pagtyagaan nyo na ha, hindi tayo singer. Singer-singiran lang. Mag-stereo lang ako, sir ha. Salamat. Ayan. Hello. Here I go again, tripping on my own feet. Lately it seems to be being foolish me. Mumble when I try to talk, stumble when I try to walk. Like I'm in a state of shock when I'm with you. Here I go again, looking just like a clown. Everything I say is wrong whenever you're around. Someone got it kinda shy, and I can look you in the eye. I come out of Valentine when I'm with you. Take our love again, green and silly green. Look what a fool I've been. Take our love again. Lady, you lost my mind, and I do it every time. Guess I don't want to sign of being in love. I won't lie to you, I've been in love before, but I think that you're the one that I've been waiting for. Been around, I'll admit, but this time all the pieces fit. Something tells me this is it when I'm with you. Take out the love again, green and silly green. Look what a fool I've been. Take out the love again. Lady, you lost my mind, and I do it every time. Yes, I don't want the signs of being in love. Take on the love again, green and silly green. Look what a fool I've been. Take on the love again. Lady, you lost my mind, and I do it every time. Yes, I don't want the signs of being in love. Mama Gemma, nag-alap shoutout Mama Gemma. Ayan, ang nanay at saka ang mother ng mga animal. Ayan.
Ayan, ang galing naman ni mga love song talaga. Ako mahilig talaga ako sa mga classic, mga love song 'yan. Paborito ko 'yung mga 'yan. Apong Alive, mega shoutout sa iyo tsaka kay Ma'am Gemma Isla. Nakita ko na naman si Ma'am Gemma. Long time no see, Ma'am Gemma. Long time no see after 150 years. Nakita ko na naman ulit ang mga Team Animal dito dahil nandito po si Shoot 25. 'Di ba? Si Mother Ryan Gemma Isla, maraming salamat ah. O sige, Eran daw. O sige, sige. Ayan. Mag-sound check Eh, po, Apo. Pwede, Iran. o sige, sige. Ano yan? May papakilala ako sa iyo, brother. Ito, kilala mo na ba to? Si Olive. Galing tong kumanta. Baka pwede nyo i-guess. Galing yan. Isa ding isa ding kapangpangan. Kung gusto niyo po umakyat guys, sabi na ba ako na yung hagdan? Sa lahat po naman gusto. And please po, pakidikit po si Shot 25. Jopel, pakibaba mo lang yung bahay mo. Type mo lang yung kapogi o Jopel para madikitan ka dyan sa baba. Kasi medyo malit pa yung bahay mo. Kong Al, maraming salamat Kong Al ah. Always support my channel Kong Al, maraming salamat. Mamaya, baka meron akong bisita mamaya. Di mamaya mandang alas 11, alas 12. Ewan ko, darating siya. Galing Ecuador. Sa gitna siya. Siya na nakatira sa gitna. And please welcome mga ating bisita for today. Walang iba kundi si Olive Mix Vlog. Hello? Hi, hello, Hapong Olive. Hello? Ayan, Hapong Olive, please meet Shoot 25 TV. Ayan, one of my friend. Hello, Invite you Shoot also. 25. Kumusta Hello, po? ma'am. Hello, Hello, ma'am. sir. Hello, ma'am. Break time ba? Sige, break sige po, time Ma'am ko. Gemma. Ayan, O, wala mo. ganda naman. Dalay, natin Oo. po, natin. O, rinig ka, Hapong Olive. Dinig na rinig Okay, ka. okay. Bago yung mic ko. Test Yan, mic. para naman ganun yan. Bago. Tingnan Alright. natin. O sige, try natin si Sound. Olive Mix Vlog. Mag-mute na ako. Mute na Hello, kami. Sir Jay. Apon Jay! Yes. Dikit, tamsak na ako, Apon Jay. Ganda naman. Sabi naman ni Gemma. Wow, Maganda ka daw. Ay, thank you po. Thank you. Jofel. Hello, Jofel. Hindi ba si Si Jofel. Jofel last time? Oh, Yes. ito yung Apong Olive. Yung kasama Kasama ni ni Jilo. Jilos. Oh Ni yeah, Jilo. Jilos. Tingnan natin. Kung pwede yung -1 dito. Kumusta ka naman, Sir Host, co-host? Kumusta ka daw, Shoot? Ayan, okay lang po. Kamusta din po kayo, ma'am? I'm good. Medyo paus lang, actually. Ayan. Wala So, sa mag-i-ages kayo ngayon, ma'am, kasi pause kayo. Oo, first song. Ages Ano ba yung first. pinakamababang kanta ng Ages? Meron ba? Sayang lang po. Pwede na yung sayang na sayang. Hello Gemma Isla. Teka lang ha, medyo hihinga lang ako. How is Nasa my boses mo, ma'am, yung microphone? Ma-echo nasa ako, tunog no? ng boses mo, ma'am, yung ages po. Yeah, nasa timbre ng boses mo, ma'am, ages. Naririnig ko. Sumisigaw, Hindi. ages ako. Ay, Brian! Mega shoutout sa'yo, Brian Vlog. Maraming salamat sa pagpunta. At Kalaguna, sabi na, ang ganda daw niya Apong Olive. Totoo, Diyos ko. Oh, malago ba siya, no? Shoot 25. Malago, ibig sabihin malago, maganda sa Kapampangan. Malago yung buhok niyo, ma'am, eh. Yung nga buhok ko lang konti, hindi nga masyadong lumalago, oh. Ayan, oh. Baggy Boy. Shout out, Baggy Boy. Dapat isa-side mong ganyan para medyo malago. Malago. Basang sisiw daw. May nagre-request basang sisiw. Yes, basang sisi. Basang sisiw. Mga Ano yun? Gemma. Kanta ng Ages? Hindi ko alam. Okay. Teka, sige. Malabo. Request. Anong malabo? Ay, sige. Malabo ma'am, yung mic? mag-mute na kayo, ma'am, ha? Meron. Teka lang. Nadidinig. Paano ang volume ko, Sir Shoot 25, tsaka Edward? Malakas ba ako? Or, kasi pwede po akong lumakas? I-try ko mag-play ng music, ma'am. Tapos Okay. Tapos kanta ka. Tignan natin. Okay, sige. Sabihin niyo kung saan ang kulang. Sige. Mm. Ngayon, pag alam niyo parang ako yung kulang, alam niyo na yun. Opo. Sabi naman po, Ma'am Mira, gusto ko nang lumitaw. Naku, wag naman yun. Huwag naman yun. Yung ano lang, pang mababa muna, yung magsisimula Sayang na tayo sayang sa... na, ages.
Yung Ayan. hanggang ngayon. Ganun, mga ganun. Oh. Ayan. Jopel, baba Anong mo yung bahay mo, title? Jopel, habang kumakanta si Apong Live. Didikit ako sa'yo. Parang Anong title? Sayang na sayang by ages. Parang Sayang na Carrie sayang. Kailan, anong taon yun para isulat ko kasi magbabackread ako sa mga uso. Patay. Anong year ba yan? Mga 19, ano yan eh? Teka lang, ha? 19, 1990s, mga ganun. totoo nga. Oh, ages kasi ma'am, namayag pa ganun ages, 2000 mga 90s naman. eh. 90s sila. Hindi, 90s ma'am, 90s. 90s talaga yan. Masyadong madugo yan. Mid 90s ata, mga ganun. Okay. Subukan ko muna yung boses bagong gising. Wow. Okay Sige, lang. sige. Ayan. Try natin. Okay, Ma'am, sige, kasi sige. matas. Okay. Subok lang. Oh, ang ganda. Ang lakas. Ay, wala pa pala. Ayan, narinig nyo yon? Narinig nyo yung bubuyog? Negative, ma'am. Hindi? Okay. Negative po. Pinatay ko. Tingnan natin. Sana marinig nyo. Yan. Share Kitchen and Ayan. Vlog. Mega shoutout po. Ayan. May echo, Dinig nyo? Nag-echo. Nag-echo. Dinig nyo yung music ko? No, negative, ma'am. Wala pong Okay, music. okay. So, kulang ako ng kable. Para Ayan. dito, tsaka dito. Palagay ko. Okay, sige, ma'am. Sige, ma'am. Teka lang. Asan na ba yan? Parang Wala pang daw, audio. wala. Opo. Parang kulang yung audio, cable. Sige lang. Go ahead, ma'am. Okay. Sige, habang nag-ano sila, mag-shoutout muna tayo. Ayan, Jopel, wag kang magulat. Didikit ako sa lahat ng mga nandyan. Dumidikit ako. And, please guys, pakidikit po yung aking mga guests. Nagpapamaypay yata si Mainit yata si brother. Ayan. Mainit ang ulo Yung niya? ano niya. Naku, Hindi, maligo ka. mainit yung, akala ko Okay. nainitan siya kasi parang may nakikita akong pamaypay na nakaputi. Ako? Ah, Hindi, das- background yun. Green screen yun. Ay, background, okay. Ayan na guys, pinasok ko na po lahat yung mga bahay ng dalawa na to guys. Si singer natin, si Shoot25, nandiyan sa singer. Lahat po dyan, pinapasok ko na po para isang biglaan. Nahihirapan kasi yung pagbaba ng baba. Basang sisiw daw. Basang sisiw. Basang sisiw daw nagre-request. Sabi ni Jupel, ano po yung baba ng bahay? Yung link po yung YouTube channel. Yung link? Baba mo. Yung Okay, link. kabit ang aircon. ayan. Yung YouTube channel. Kwento lang kayo dyan. Sabihin nyo pagka tumunog na ako. Sige. Pag nakatumunog ka na, mag-mute na kami. Sige, try mo nga po live. Yan. Meron kayo naririnig? Play ka ng Wala. boses lang, ma'am. Boses lang po. Walang music. Okay. Wala. So, mali. Ano bang isasaksak ko dito? Okay, inosente pa talaga ako. Yan ang maganda, mga inosente. Gemma Isla, dumidikit po ako sa'yo. Nakadalawa na ako sa'yo. Ayan. Walang Habang music. nagbibisi-bisi yung dalawa, ang aking singer. Habang nandyan si Shoot, didikit muna Wala pa tayo. rin? Bagyo Boy. Ma'am, pag nakakamit kami ng music, sasabi kami. Sabi niya, right click daw. Ayun, Naririnig ko. Sabi ni Hapon J. Right Ano daw? click. May in volume setting. Pag once na nakarinig kami ng music, magsasabi po kami. Pag wala po, means wala pa po naririnig. Ayan. Dating dikit sa iyo, sabi ni Mama Gemma Isla. Right click mo Oo. yung volume setting. Dating dikit na kita, Gemma. Tagal na kitang dikit. Nung nasa Team Animal ka pa. Tagal na. Ayuda lang to, ayuda. Umalis ba si Ma'am Gemma sa Team Animal? Hindi, I mean, noon, di ba, ang tagal na ni Gemma Isla dun sa Team Animal, kaya nandikitan ko na to. Matagal na. Bagyo Boy! Guys, dikitan nyo ba si Bagyo Boy, guys, ha? Supportive yan. Pupunta yan sa mga live nyo. Please, pakitikitan po. Ayan, 49 na si Animal pa rin, house. Mga Team Animal talaga, no? Animal pa rin host. Ayoko magsalita ng animal, baka pagalitan ako, baka ako yung mabas dito. Diba? Okay lang. Apong live, nandiyan ka pa ba?
I'll try this time. Volume setting ning picture. Okay, tinry ko na. Oh, sige. Jassy Baby. Sherry Kitchen and Vlog, thank you so much. Alam ko, India to eh. India. Talagang India. Oh, salamat. Dikitan mo lahat sila, Jopel. Sila Gemma, Teka, sila bababa Jay. lang ako, Ayan. ha? Sige, Sige, sige. sige, ma'am. Sige. Hindi kayo Sige. na-istorbo. Sige. Antayin ka namin, ma'am. Ibalik ka Antayin ulit. Bili lang ako ng kilitsang mais. Pamilya kaya, hindi pa siya na ano. Hindi, yun lang music. Hindi ko pa ma-figure out kasi nagsundo ko ng bata. Teka lang. Mamaya na ako Oh, sige. mag-explain. Okay, sige. Ayan, si Red Treasure and Golden Gems. Mega shoutout sa iyo, my friend. Ano to? Bagong pasok. Si Mama Jem. Si Mama Jem. Okay. Ninja ni Salamat. Lagyan natin ng jacket. Guys, pakidikitan po si atin si baby pa yung bahay niya, guys. Si, pangalan ito? Si, Jofel. Ayan. Dali lang. Ala ko Kimbale, Apong Pogi. Mga nita, sayang. Okay, sige. Sherry Kitchen, dikit na ako sa'yo. Sherry Kitchen, I already subscribe your channel, okay, my friend? Ano siya? From India. I think I finally know you. O, sige, kantahin mo na yun, brother. Shoot. Habang Mahirap na nagdidikit siya tayo. kantahin. Yun. Mahirap kantahin. Alam mo, may gusto akong papakanta sa'yo, yung Angel. Alam mo ba yung Angel, baby? Yun ang sikat ngayon dito sa Pilipinas, eh. Sige, sir. Shoot. Try ko lang, ha? Oh, Try ko sige. lang. Mag-e-echo. Okay, mute na ako, Sige, sir. Ayan, naghang ako. Uy, galaw. Ano ka Yes, naghang? Apong Julie, shoutout. Apong Julie, shoutout. Teka, naghang. Covers PH. We. Wala, nalobat yung mouse ko. Salbahe. I need a love to keep me sane. Pull me from hell, bring me back again. Give me the classic, something romantic. Give it my all when I don't even have it. I always dream of a solid base, someone who feels like a holiday. When I'm in pieces, really believing, sad of the things that I lost so feeling. You came out of blue on a rainy night, no lie. I tell you I almost died, living it back to life. I just wanna live in this moment forever, 'cause all I've been living and getting better. It's starting to get out of the world forever. Until we get all that, until we get really together. You're my angel, baby angel. You're my angel, baby, you're my angel, baby. I fall in love with little things, counting the tatters on your skin. Give me a secret, and maybe I keep it, and maybe we could play house on the weekend. You came out of blue on a rainy night, no lie. I tell you I almost died, but you're bringing it back to life. I just wanna live this moment forever. Magingay, aral na ito sa Paris. 'Cause I've been living
Mega love shoutout! Mega love shoutout, Ma'am Ong! Ma'am Gemma! Yeah! I just wanna live in this moment forever. Yes, I'm afraid of leaving, couldn't get any better. Come on! It's starting giving up on the world forever. Until the gate of heaven so we could be together. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel, angel baby. Woo! Ganda na. Ganda ng kanta, ginawa mong pangbata. Apon Julie, may kasyala sa Apon Julie, tsaka si Kits Sara. Salamat. Kits, mamaya ipi-play kita, Kits ha. I-play kita dito mamaya bago ako matulog para na madagdag yung WH mo, Kits. Promise ko yan. Ano, Palit naka-LS lang, ka sir. kanina. Palit. Ha? Palit lang ako Ano yan? ng ng Battery. O, sige. Guys, please po. Eileen Mar, anong pa pakanta ng Apon Julie? Jay, kumusta na ka? Okay guys, sa lahat mo nang gustong kumanta po, ay pwede po kayo umakyat dito guys. Ayan, binaba ko po yung hagdan. And please po, pasuyo po yung nakapin. Medyo baby pa yung bahay niya guys, kaya ito yung gusto ko din tulungan. Meron po siyang 53. Pakisuyo na lang po guys si Jofel Nerval vlog. Isa po siyang ang tawag dito, isa po siyang tahu vendor. Ice cream vendor. Ayan po, kasama po ni Gilos yan guys, si Gilos, si Jofel. Sana po matulungan po natin sa subscriber kahit paano makausad po yung kanyang bahay. Okay? Ayan, na-inspired po daw siya sa mga kay Jofel, ay kay Gilos at saka sa akin. Kaya, ayan, shout out muna natin si Apong, sa'yo lang ako, may ka-shoutout sa Apong Ranel Santos. PM ka na ako yung link na dinan kay. Wow, Apo Julie, maraming salamat. Thank you so much, Apon Julie Flores France. And sige, PPM ko Apon Julie si Jopel. If you are still there, Jopel, ayan, si Apon Julie, bibigyan ka daw ng banana. And also, meron akong bisita. Walang iba, nagbabalik ang ating bisita. Walang iba kundi si Olive Mix Vlog. Hello. Yeah. Shoutout ka muna, tsula rin kababayan tamo. Mga kababayan ko. Ayan. Guys, digitan nyo si Shot 25 ha. Salamat po. Salamat po. Ayan. Daramdaman na kayo. Saguli. Masyadong masikan. Hello? Hello? Test Bakit mic, boses kong kay? Makanya ko boses. Hello? Ano daw? Hello? Hi. Hi. Ayan. Live Mix Vlog Malago. Sabi naman ni Apong Ronel Santos. Thank you po Hello. daw. Ayan. Hello. Hello, Cortina, okay. Taranta. Ayan. Okay. Sige, try na natin Apong Live. Hello, Apong Jolie. No ka rin ka? Atin niya ka ng gagawan. Busy ya. Ape. Chikilwan. Okay. Magbabraya. Kayo masyado kayong masikan. No ka rin kung maghina? Masyado Kasikan nyo? kasikan. Wa? Masyado daw tayo malakas daw. Anong gagawin daw niya? Shoot. Yung Inahin yung volume. 75. ano po bang gamit mong ano pong gamit mong sound card? Maono. Ayan, Maono. Bababaan ko yon. Nasa 100 ako. Yun ang babaan ko. Monitor, yung monitor ma'am, baba mo yung monitor. Okay. Ayan. Oy. Oh my gosh. Nakasingko Baba lang kayo ako ng ano kanina. Premiere nyo. Baba po kayo ng mga alas nyo. Baba po kayo ng mga brief nyo. Ayan. Sound card. So, Ayan, ang mic sabi na ko. po yun. Ma'am, tapos yung record, ipuno mo yung record ma'am. Yung record. Puno ko. Yan. Puno ako. Yeah. Sige, Linmar. Wala Maraming salamat akong sa echo. drop by. Okay. Thank you so much, Linmar. Tapos ma'am, yung background music or accompaniment, 100% mo siya. Yung music ko? Yes, music, 100 mo siya ma'am, 100. Maximum?
Yes, ma'am. Sige. Okay, okay, Tapos try mo mag-play ng music. okay. Dito ako sa ano. Tinry ko dito, baka pumwede. Ito, magaling si Shoot 25 sa Okay. mga ganyan. Dito ako sa ano. Tinry ko dito, baka. Yung music, ma'am, nakakonect, anong gamit yung player, ma'am? Pang-play ng music. Cellphone? Cellphone. Nakakonect po yun sa, sa Thank you, Ate account Jules. music na ono. Naka-connect sa laptop. Saan ko i-connect? Sa laptop o sa... Hindi, ma'am, Sa maono. yung music, kung sa cellphone ka po magpe-play ng music, i-connect mo po siya sa maono sa company or music input. Okay. Yung cellphone na gagamitin mong pang-play ng music, i-connect mo siya sa maono. Papunta siya sa accompaniment or music input or line input. Okay. Apo. Ayan, ginawa ko. Play ka po ng music. Play ka po ng music sa cellphone. Dinig niyo? Yan, Ay, pwede meron na yung video. Ayan, meron Oh, na may yung babuyog na. Oh, ay. Yan, positive. Okay na. Kaya lang dapat walang tumatawag, 'di ba? Kasi mas gusto ko yung sa laptop sana yung music. Kasi may Oo. monitor ako, pwede naman siguro 'yun, no? Dati kasi ganun eh. Pit, yung maono, ma'am, Ano? i-connect mo sa via USB sa laptop para yung music ng laptop ang magagamit mo. Via USB, ma'am, i-connect mo yung maono. Oo, naka-USB na, USB. bale, naka-tsuk-tsuk na siya. Nag-detect na ng laptop yung maono, ma'am. Makikita niyo mo sa volume na maono. Oo, ginawa ko 'yun pagbaba ko. Ayan, sige. Naka-check na siya. Try mo kaya mag-play ng music sa laptop, ma'am. Kaya nga 'yun ang interesado eh. Kasi binlutooth ko lang yung maono ko, binlutooth ko sa cellphone kaya niyo nadinig ngayon. Tagumpay! Sige. Sa ngayon, pwede yan sa ngayon. Pero Sa ngayon. mas maganda sana kung sa laptop ka mag-play ng music, ma'am. Oo, kasi quality. sa K1 mas ma-volume siya, 'di ba? Quality. Okay. Pero pansamantala. Yes, ma'am. Pwede na yan Nga. sa ngayon. So isasagad ko yung music. Yes, ma'am. Para marinig namin is 100%. Kami na bahala Okay. mag-adjust ng volume. Tapos yung mic ko, wag naman masyado. Pwede rin, ma'am. Pwede rin. Ikaw, Sagad? pwede rin. Pantay yung music tsaka yung mic. Pwede naman siya. Okay. So ayan. Tapos pindutin mo yung karaoke sa maono. May karaoke ba yan, ma'am, yung maono? Or may nakalagay na karaoke? Ano pong nakalagay? Singing, parang ganun. May nakalagay music hindi, iba. Wala Yung sa, siyang karaoke. sa mode, ma'am. Sa mode po siya. Wala. Kasi wala kang echo, ma'am, eh. Hindi ka nag-e-echo. Hindi kasi nakatanggal pa yung echo. Ayan. Yan. Tapos tinanggal ko rin echo sa streaming. Sige. Pwede yan. Sige, ma'am. Try natin. Try po. Lagyan mo sa streaming, tapos lagyan mo po ng echo sa maono. Okay. Tapos yan. Tapos, Yes. Depende 'di ba sa echo. Sabi ni Ate Jules. Depende sa laptop daw. Di pwede kasi sis Renel. Wait lang. Yung cellphone mo, naka-max volume, ma'am. Oo. Ayan, sige. I-volume ko kayo ulit. Okay na siya. Ayan, okay na siya. Teka, i-max ko pa. Yan. Maganda. Parang ang hina ng pandinig ko. Yung monitor, ma'am. Lakasan mo yung monitor. Monitor mo. Okay. Adjust mo yung monitor. Yan. Okay. Sa StreamYard lang mag-stereo ka din. Sa StreamYard. Ay, ba't may song? Yung pinili mo, ma'am. Ba't dalawa yung tumutugtog? Ah, Ay, ano yun? Teka, Nagpe-play? nag-e
Ayun, hindi ako nakaano. Sorry, sorry. Okay, ulit. So, ilalakas ko lang yung monitor ko. Mag-stereo. Oo nga eh. Ayan, ulit ko, ulit. Ilalakas ko na ng todo yung monitor ko. Baka naman bingi ako. Sound check. Ulit. Malakas na? Okay na. Okay. Sige sir, kain ka muna dyan. Anong iniinom mo? Sa akin nung unang round. I've been so many places in my life and time. I've sung a lot of songs. I've made some bad rhymes. I've acted out my life on stages with 10,000 people watching. But we're alone now, and I'm singing the song for you. I know your image of me is what I hope to be. I've treated you unkindly, but darling, can't you see? Ate Diyos, nantunog ko. It's no more important to me. Darling, can't you please see through me? 'Cause we're alone now, and I'm singing the song for you. You taught me precious secrets of a truth withholding nothing. Ating kulang. And now may kulang daw eh. Kakambyo ko. And now I'm so much better. And if my words don't come together, listen to the melody, 'cause my love is in there hiding. I love you in a place where there's no space or time. I love you for my life. You are a friend of mine. When my life is over, remember when we were together. We were alone now, and I'm singing the song. Shout out to JTV, Ma'am Julie, to Nightbot, Shoot 25, Lucky Boy, Jufel. Sa'yo lang ako. And to, yan, mamaya ako magbaba. Such. Welcome to my new studio. Apong Elbar. Inayos ng biyanan ko. Oh, ngayon ko lang nakita. Lagay yung mesa dito sa small room. You taught me precious secrets of a truth withholding nothing. You came out in front and I was hiding. And now I'm so much better. And if my words don't come together, listen to the melody, 'cause my love is in there hiding. I love you in a place where there's no space or time. I love you for my life. You are a friend of mine. And when my life is over, remember when we were together. We were alone now, and now I'm singing the song for you. We were alone now, now I'm singing the song.
so Ang galing naman ni ma'am. Wala Oo. talaga si ma'am. Di naman ako Ano? nakaka-relate. Di naman ako nakaka-relate tapong ano. Di ka nakarelate. Hindi talaga ako makaka-relate sa mga kantang ganyan. Siguro di ko panahon siguro yan. Pero maganda. Maganda siya. Ganda kaya Kapag ng nakarelate kanta na talaga yan. ako. Di ba? Guys, Gina, give and check. Ang give and check. Gina, Ano daw? give and check. Yung Balik. Babalik. ano, mag-adjust na lang konti. Wow. Wala Okay. mo ating pangkulang. May mga baba ko dyan. Wala akong echo pala kanina. Lagyan mo ng echo. Dagdagan. Oo. Dahil nakalimutan ko sa Walang echo. StreamYard. Walang echo. Precious secret. Alam mo yun? You, friend. Alam mo yun? Ganda. Shoot? Alam mo talaga yun. Talagang hindi ko alam yun. Ikaw talaga alam mo mga classic song, no? Teka lang. Maganda yan, Yung- maganda yan. Ayan. Yung alam ni Ako, Os. ang alam ko apong... Pero maganda yung studio mo ngayon. Wala na bang magre-reklamo dyan? Apong... Wala na. Wala. Basta dito, may time limit lang. Kasi dito yung kwarto na musik. Bräuninger.com. Neue Mute na Saison, kami. neue Muna ako. Teka Designerkollektionen. lang. Okay. Team Animal, mega love shout out to our co-host. Let's do this. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that sun, the baby dancing queen. Sound. Hey. Friday night and the lights are low. Looking out for a place to go. When they play the right music, getting in the swing, you come to look for me. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. Pretty bit of rock music, Joe Bell. You're in a mood for dance. And when you get the chance, come on, Baggy Boy. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Thank you. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance, you can jump, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that sing, taking the dancing queen. You're a teaser, you turn them on. Leave them burning and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're in a mood for dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jump, having the time of your life. Ooh, see that girl, versatile, taking
Yun, Ampo Mo Live. Nakaka-relate na ako doon sa kinanta mo talaga, promise. Sobrang relate na talaga ako doon. Pero thankful. Ayan, Versatile Man, mega shoutout sa Versatile Man. Ayan, congratulations sa Versatile Man dahil naka 1,000 subscriber na siya and malapit na siya ma-monetize. Wow, congrats. Yung mga ito, yung mga inaalagaan ko rin mga to. Mga na pumapasok dito. Maraming salamat po sa mga always support na sa Paangat program ko na nandiyan kayo lagi. Actually, meron pa mga wala pa diyan kaso inihintay ko sila baka busy or tulog, baka mamaya pa darating. Hintayin natin na. Pero guys, huwag niyo pong kakalimutan paki-subscribe po yung dalawang guest singer ko for today, si Shoot25 at saka si All Live Mix na nakapin po ngayon. Nakapin po yung dalawang bahay nila na playlist po nakalagay po. Okay? And binaba ko din yung mga bahay nyo guys. Kayo na po ang bahalang mag-adjust and dikitan nyo na lang po. And go to channel na lang kayo. And sana po guys, supportan nyo rin po si Jofel dahil meron po siyang 67. Sana po madagdagan nyo po ng 3 para maging 70 kasi binigyan ko na siya ng almost 7 yata. Kasi hindi biglaan kasi mas maganda yung pakonti-konti para naman hindi malagas. Yun. Back to you, mga co-host. Walang iba kundi si All Live Mix Vlog and Shoot25 TV. Okay, brother? Didikitan ko si Versatile ng dalawa. Kasi Wow, dalawa lang nice. akong pwede. Mabait yan si Versatile Man. Singer din yan. Live ha, dinikit mo din ako sa'yo. Ayan. Thank you so much. Shoot 25. Babalik yan. O, sige, shoot. Ikaw na, titirahin mo na yung yung mga pangmalakasang old classic song mo. Pang sinauna. Oo, alam ko naman. Maraming nakaka-relate diyan, wag kang maglala. Shoot 25. Sige, ayan. Para sa mga makaka-relate. Ayan, sir. Mag-echo lang ako ng konti, ha? Wala, ang laki pa. The best, my love. You mean more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always, forever. The cherries I want to close to me and hold you endlessly. And feel you, girl, in my arms always. Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side.
Ayun, Seryoso. maraming Yan ang salamat po. pinakagusto ko, seryoso dun sa kanta ni Shoot Brother. Oh, seryoso dun sa kanta. Kaya ang ganda ng pagkakanta mo, Brother Shoot 25. Ayan, shoutout muna natin si oh guys, huwag niyo kakalimutan pakidikitan po yung dalawa guys ha. Nakapin po yung kanilang bahay. Kayo na po ang bahalang nawala na naman si Apong Olive. Apong Olive, okay, nawala na siya. Okay. Simply Lin sa channel, mega shoutout po. Maraming salamat po sa pagdalaw. And huwag niyo pong kakalimutan guys ha, sa mga maliliit na bahay dyan guys, pakidikitan po, okay? Versatile Man, maraming salamat po Sir Versatile Man. Gemma Isla, ay maraming salamat po Ma'am Gemma Isla, mga team Animal, maraming salamat po sa support po nyo guys, Salamat okay? Mama Gemma, nandiyan ka pa rin ha. Salamat Mama Gemma, Ma'am Oo. Salamat. At saka kayo kay Mother at saka kay Mami. Alam ko nandiyan din siya sigurado. Ay, salamat din sa mga naka-BG po dyan sa 12 million in the house. Kung gusto niyo pong umakyat, Ma'am, simply list, walang problema. Kung available po kayo, sabihin niyo lang po dito, akyat po kayo, okay? Wala po akong pinipiling kung sino man po yung kakanta o ano. Basta importante ma-promote niyo po yung channel niyo. Yun ang mahalaga po, okay? Si Shoot 25 po guys, dati ko itong kakilala dati. Malit pa din yung bahay na dati ni Shoot 25 pero ngayon may ano siya, malaking community na din siya, mga team animal. Kaya ayan. Siyempre, nakakaikot na nga siya eh. Sa sobrang ikot niya, ayan, nagkasakit tuloy. Nagkasakit tuloy. Pero ngayon okay naman, nakakanta na siyang maayos, hindi na ngayon dati na hindi nakakapag-LS. Pero ngayon okay na siya. Ayan, thank you so much guys sa mga nandyan. MLSO po, host. MLSO din po sa iyo. Baguio Boy, maraming salamat Baguio Boy. Ayun si Baguio Boy, naroon siya ng nasa 14,000. 14,000. Ay 14,000 po yung kanyang bahay guys. Kaya magbabalik po yan kahit malaki yung bahay niya, magbabalik yan. Okay? Ayun brother, salamat din no, sa pag-akyat mo at hindi mo ako iniwan. Pag busy ka, sabihin mo lang, brother, okay lang sa akin ha. Kasi baka busy ka or may trabaho ka, walang problema. Kasi, oo. Ano, sabi brother? Nagsabi naman ako sa'yo kanina ba, see you later, o diba? Ibig sabihin, pupunta ako. Okay, okay, good. Full pack po sa nakapin. Okay, salamat po, Ma'am Lynn's channel sa pagdikit po kay, ayan, dinikitan ka daw niya. Kung may mga bakas-bakas dyan. Wow, ang laki ng bahay naman Simply. 3.76, sana all, ayan. Dikit ko na yung minute sa'yo, ma'am, remember all. Punta ako sa isang video mo, ayan. Cover Yes. songs. Ay, singer si ma'am, tara na ma'am. Singer din yan. Kaya, Dennis Vlog, may kasyara sa'yo. Ayo, ito po, mga alaga ko mga to. Dennis Vlog, ayan. Akit ka dito, Ma'am Simply Liz channel. Huwag kang magalala. Hindi po kami mangagat ng tao. Ano lang po kami, simpleng tao lang po kami. Pero, ano din po, nakakatakot din po si Shoot 25. Si Shoot 25 lang nakakatakot dito. Ba't nakakatakot? Ayan, Shoot 25, Julie Flores France, given gift. Okay. Dinikitan daw niya si Julie Flores France. Si Rich Kitchen, thank you so much. Ano yan? Parang, ano siya? India? Si Sharon Kitchen. Aliga na po, Sherry Kitchen, you have 848 Nahiya ako. subscriber. Hindi, ma'am. Nahiya. Hindi, huwag kang mahiya. Huwag po kayo mahila. Akit po kayo, ma'am. Yeah. Akit na. Nahiya ako. Huwag na ma'am, tara ma'am. Okay lang po yan. Para naman po makilala kayo dito sa community ko. Siyempre, lagi kayo sa ibang LS. Para naman makilala kayo sa community ko din po. Kayo, Ma'am Lens. Simply this channel. Nahiya. Ganda ng boses. Shuri Kitchen, I give you 2 banana to close your banana po from 848 to 850, okay? Just drop your link, Salamat po sa mga dumikit kay JF, balikan ko po. Ayan, sa mga dumikit po kay Apon Julie, maraming salamat po, kayo na po ang Apon Julie, kayo na yung bahalang magbaka sa kanila, no? Okay? Dali lang. Maya-maya po guys, akit ka na Ma'am Simply Liz channel para naman makilala ka ni Shoot 25 TV. Ito. Habang nandito po siya guys. Dali, dikitan ko muna tong ang pangalan nito, si Indian.
Simply. Ay, Dennis, pakibaba mo din yung bahay mo, Dennis. Dennis Padilla. Okay, saglit lang ha. Digdagan ko lang to ng dalawa si Shiri. Kaya ba ba kumanta, brother? Habang nagdidikit ako. Sige lang. Okay lang ako. Oh, sige, saglit daw. Akit daw siya. Hagdan. Oh, sige, kanta ka muna. Brother, baka kaya mo ba? Oo. Sige lang. Sige lang, okay lang. Sige. Mag-set up daw siya. Sige. Dali lang. Sige. Hintayin natin. Adyan pa ba sila, no? Sila Mother at saka si Gemma. Nasaan na yung bahay Thank you, niya? gusto nilang kanta. Sige. Iko lang ako, sir, ha? Okay, sige. Mute na ako. Sige. Mute na ako. Okay, sige. Salamat, sir. Salamat. Mataas tong kanta na to, pero sige lang, try natin. Hindi ko na lang sisigaw. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. You're my everything. The sun that shines above you makes the bluebird sing. The star that twinkle way up in the sky. Tell me I'm in love. When I kiss your lips, ayaw pa. I feel rolling tender to my fingertips, and all the while my head is in a spin deep within. From your mind, you're my everything, and nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and a day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never fear, for I am near. Ayan, nagbaba ng bahay si Mamoong. And Mamoong, nandito ako sa binaba mo, ha? Save the date on my most special celebration. Wow! Advance na agad, ma'am, ha? Advance. Advance, Mamoong. Ayan. Palakpakan mga bayaran, hayop. You're my everything. I live upon the land and see the sky above. I swim within her ocean, sweet and warm. There's no storm, my love. You're my everything. No, nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and a day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never fear. Everybody, for I am near. When I hold
so strong, my love. When I kiss your lips, I feel the rolling tender to my fingertips, and all the while my head is in a spin. Deep within, I'm in love. Woo! Yan. Shout out, Team Animal! Yeah, wow. Talaga ang galing ng talaga ng mo, ah. Akala ko umakyat si ano, si Madam Simply Lins. Umakyat pala si ano, si Indian. From Indian, si Shri Kitchen. Oh, nabigla ako, akala ko Yes, my friend. Hello, my friend. Shri Kitchen and Vlog. Hello. Can you say hi to our viewers, my friend Shri? Thanks for giving the opportunity. Thank you so much. You are now my friend, you are now 850. I give you 3 banana, okay? Thank you so much. Thank you. Welcome. Thank you so much for drop by, okay? My friend Shuri Kitchen and Vlog. Are you singing? No. Thanks for your opportunity to participate, So thank you so much. And Welcome, all always welcome. please support me. Yeah. We are a Filipino. I will support you, Shuri Kitchen Vlog. Oh, but you can support them also, okay? My Yeah, friend. sure. Thank you. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Bye. Thank you so much, my friend. Yeah. Wanna say about to our viewers, please say hello to our viewers, my friend, before okay. Promote your channel, please. Hi, my friends. This is my Indian channel. I'm from Shri Kitchen and Vlogs. Please support me. Your kind support I needed. Please support me. Okay, Thank I will you. drop your link, okay? Yeah. Okay, please support Thank you so much. welcome my friend. Sa namimbahan ni Yeah. ni my friend. Dali lang hanapin ko Yeah. muna yung bahay niya. Okay? Bye bye. Okay, bye. Hi, hello. Bye-bye. Thank you for your time. Thank you for your time. Thank Yeah. you. Yes, I Thanks will for the drop your opportunity. link. Oh, yeah. Thank you. I will drop Bye your bye. link, okay? My friend. Okay. Bye bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Yeah. Okay. Bye. Ang bait naman niya. You are so kind, my friend. Bait naman niya. Kala ko si sino umakyat. Brave, yan Sir, yan. Nag-shoutout sa'yo, Brave. Mac. Sino ba yun? Mac. Sir Yeah. Edward, Yes. nagbaba ng You are... bahay si Ma'am O. Pasuyo naman sa binaba ng bahay na yun. Sige. Mac, okay, sa invite niyo po. Okay. Asa may binaba niya? Yan, yung link. Ano yan? Okay. Birthday GLS niya yan. Save the Ano date. ba yun? Birthday GLS David. niya. Ayan, shoutout sa'yo. Ayan. Baba ko muna yung bahay niya. Saglit lang. Siyan pangalan to? Yung kanina. Yan ang pangalan yun? Shri. Baba ko muna yung bahay niya kasi napakabait naman niya. Ito yung bahay niya, guys. Pakidikitan po. Sino? Si Drop on the floor po. Papala, I'll make dikit po. Sabi naman ni Apo Julia. Asan yung bahay niya, ni OEM? Ayan, Ito. Sa medyo taas ng konti. Sige, baba natin. Baba. Link ng kanyang birthday GLS advance. Okay. Ano to? LS na siya o hindi pa? Hindi pa, no? Ano yan? Ano ba to? Parang video lang siya eh. Parang ano lang. Video lang pala para ang tawag dito. Ang tawag sa ganun. Dali lang, baba ko, guys, Ito please support po si Mami Amira and nandiyan po guys, dikit lang po kayo, guys, and Julie Flores friends, huwag niyo pong kakalimutan yung binababa ni Night po. David Abril, mega love shoutout po, sabi naman niya, and si Simply List channel, maraming salamat po sa support niyo. Si Mac Arlord TV, ayan, salamat po sa mga dumikit.
Okay, dikitan ko muna 'to, habang dikitan muna natin brother, ayan si Mark Arlod, yung mga bagong pasok diyan. 16 million, salamat po sa 16 million. Okay, i-ano muna natin 'to kung isa. Si Baguio Boy, ayan ang nambuan, diyan po sila. 'Pag wala kayo, malas nyo. Ano 'to? Malas na. 'Pag wala October kayo, 16, malas nyo. October 16, yan, 8 p.m. Ito ba yun? Star. Ano lang siya, parang announcement lang siya, announcement. Hindi siya Okay, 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 okay. Short video lang siya pala. Okay, sasama ko announcement sa ano 'to. video. Sige, sasama ko sa Sabi OEM. sige, sige, sige. Sasama ko sa nakapin. Guess. Ano yan? Announcement niya kung yung kanyang birthday GLS. Ayan, Okay, advertising. sige, sige, sige. Ipipin ko na rin. Sige, Apple Julie. Okay, nakapin na yan. Nakapin na siya. Ipinipin ko na siya. Kasi pinapasok ko lahat ng mga ano doon para hindi na tayo mahirapan na palagi magpipin, di ba? Yun ang ano doon, kagandaan. Okay. Dali lang, guys. Sa lahat po ng mga nandyan, guys, pwede po sa mga bago. Dikitan ko po kayo. Baka hindi po kayo dikit. Ayan, sino ba yung mga bago dyan? Si Baguio Boy. Ang sabi, OEM. Sabi niya, sorry, sorry. Mother na lang. Maragi ako nabubulo sa mano mo. Ayan, pumasok ulit si Apo ng Live Mix Vlog. Akyat ka na po dito, ma'am Miyuki. Shoutout sa Miyuki. Salamat, Ano ba? Si Ma'am Simply, nasan si Ma'am Simply? Simply. Oh, akyat daw siya eh. Hi ma'am, welcome back. Advertising, ayan. Nawala ang internet Ay, Diyos ko, Mariosep. Kaya pala. kasi hindi nakasaksak maigi. Hindi siya siya nalobat. Ganun. Parang ako lang. Ay, ikaw lobat. Dennis Vlog. Ayan, shoutout sa'yo, Dennis Vlog. Ayan. Hindi man napaka-hype. Napaka-hyper mo nga, hindi ka lobat. Oo, simple pa nga ako niyan. Di pa nga ako gumagalaw eh. Di ba, Edward? MacLord, okay na ako sa'yo, ha? Simple. Dikit na daw si OEM. Ayan. Ito yung pinakamainhin ko. Ay, Bakasang kong may hint pa pala yan. Wala ka na sabi. sending. May hint pa pala yan. Nalilito pa yan. Mga nandiyan. Baka may request ka bukod dun sa mga madugong mga... May request ka daw, ano? Sure. Ano yung, Sino yung... ba yung mga may mga request? Pwede po kayo mag-request daw, ha? Mag-request kayo. A few stolen moment. Ano yun? A few... Okay. Apong Loy Jimenez. Mega shoutout Apong Loy Jimenez. Maraming salamat po, Apong Loy. Saving all my love. Sige, yung... Thank you basta so hindi- much, Pag, Mac Arlord. pag hindi ko kinaya, ikaw na unang magpapasensya. Okay lang sa'yo? Okay na okay po ako doon. Okay na okay po. Salamat na agad. Ay, Diyos ko, hirap nun. Asan ba yun? Ay, dito nga pala ako. Yan, sa cellphone tayo marap. Ano ang pangalan ng bahay niyo ko host para madali? Nakapin na siya lang lahat. Pinin ko na po lahat. Nakapin na po, guys. Kung meron po kayong mga parang mga tawag dito, mga premiere, meron po kayong birthday LS, mga ganyan. Pwede niyo pong baba tapos pipin ko. Lahat po para isang saving all may nag-request sa pong all live. Saving all my love. All my love Yan. you. Yun na nga yan. Salamat na, Gemma. Okay. Sige nga. Eddie, wow, all live. Okay. si Ate Julie yun. Di ba? Wala naman mahirap sa'yo. Ala, hindi ko muna nakikita yung mga comments tapos nahulaan ko lang. Di wow. Anak ko, gang sa akin na yun. Pag masakit ka, balo. Okay, ipin natin to. Hinga lang ako. Nadidig nyo? Okay. Kailan mandadaya tayo pa? Punong-puno na stereo. Okay, mute na kami. Brave Young Lion, shoutout. Ayan, si Ma'am Gemma. Okay. Neutrogena norwegische Ayan.
is all that we share. Touch your face and bathe each bed. Though I try to resist being last on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. Edward, sayo ka naman dyan, oh. It's not very easy Pang macho dancer yan. living all alone. My friends try and tell, find a man of my own. But each time I try, I just break down and cry. 'Cause I'd rather be out feeling blue. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we'll run away together. Thank you. Love gives you the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that's just an all that I see. I'm going to regret just a few minutes more. Gonna get a little feeling when you walk through the door. 'Cause tonight is a night for feeling. Dennis will be making love a whole, not the rule. So I'm saving all my love. Yeah, I'm saving all my love. Yeah, I'm saving all my love for you. Pag hindi ko makita, is gonna love you more. 'Cause tonight is my night. Oh, I'm feeling alright. We'll be making love a whole, not the rule. So I'm saving all my love. Yeah, I'm saving all my loving. Yeah, I'm saving all my love for you. For you. Handa ka ba? Nagre-request si Ate Julie. Okay. Thank you so much. Ayan, napakahusay. Ang galing naman. Ang husay, ma'am. Diba? Ang galing niya, shoot. Diba? Yung Oo, ano ang niya. galing. Ang ganun. Hindi pa raw niya alam kantahin yun, pero kuhang-kuha. Ay, wag kang maniwala dyan. Wag kang maniwala dyan, shoot. Ano lang yan, parang sinasabi lang yun, pero kayang-kaya niya pong live yan. Sa ano na yan, veterans na yan. Mega shoutout po, Marge. Paolo, mega shoutout sa inyo. Oh, veterans na yan, shoot. Veterans. Mayroon Oh, na veterans na sweldo yan. sa gobyerno. Tinaasan Wow. na ni BBM. Ang galing daw, sabi naman ni Versatile Man. Gusto niyo po mag-request, sabihin niyo lang po sa baba. Sabihin niyo po, request po kayo para sabihin kung kaya ng ating mga singer sa taas, guys. Okay? Basta ako, guys, ako lang ako, taga-dikit, taga shoutout na lang ako. Eddie Wow, all live team song ni Hitler naman. Sabi. Oo. Yung song daw ni Hitler. Saan bahay mo, Jopel? Jopel, baba mo yung bahay mo, Jopel. Ayaw may didikit sa'yo. Palit pa yung bahay mo, Jopel. Please, pakibaba mo bahay mo, Jopel, habang nandyan sila. Madaming tao. Please, Jopel, habang maraming tao, guys. Jopel. 20 million viewers in the house. Sir Dennis. Ayan. Ano yun? Shoot?
Ayan, 20 million viewers in the house. Mega love shoutout sa inyo. Yes, mega shoutout po sa ating 20 million dahil nandyan po yung ating mga guest singer na si All Live Mix Vlog and Shoot 25 TV. Apo nga live, what happened? Why you close the curtains? Guys, huwag niyo pong kakalimutan, pakidikitan po yung mga nakapin guys. Ayan si All Live Mix Vlog, si Shoot 25 TV. And nandyan po yung mga premiere po ni Julie Flores Friends. Sa lahat po naman gusto may premiere dyan, sabihin nyo lang po para ipin ko po. Okay, laging ito may nagre-request. Sige, Shoot, ikaw muna, Shoot. Kaya ba, Shoot? Ako ba? Sige lang. Oh, walang problema sa akin kahit CPR ako, okay lang, walang problema yan. Basta importante maano ka, Hindi ma-promote naman natin si yung Singer music. ang pagkanta ko, hindi na-recognize ng singer. Hindi kinikilala ng singer yung pagkanta ko. Okay, may bisita rin tayo ngayon dito, bagong kaibigan, walang iba kundi si Liz Sindley. Yan. Okay. Ay, hindi mabasa. Okay, bro. Tira na muna, mute na kami. Ayan. Hello everyone, mga co-hosts. Hello, ma'am. Nahiya naman ako dito. Hello, sino yung ang ganda naman ng savings of my love for you. Grabe. Ayan. Thank you po. Thank you. Ito kahusay. Ayan. No? My Yan na, God. yung sail over 7 seas, ma'am. Siguradong magaling. Maganda yan. Oh my God. My goodness. Ayan. Nakakaya rin sa dalagang singer na kasama ko. Ako, kanta-kanta lang ako, ma'am. Kanta-kanta lang. Huwag kang magalala, hindi ka nag-iisa. Ayan. Okay, sige. Sir, ipantay mo, sir. Pantay mo tayo. Banata na po Ano ba yan. yun? Banata mo na, shoot. Sige na. Alam mo naman yung mga paborito ko, mga classic song. Sige na, shoot. Sige, yan. Para po sa lahat, para sa bagong bisita, ma'am. Go. Simply. Tsaka si Ma'am Thank you. Paula. Okay, I'm mute here. Bahala na kayo mag-adjust, ha? Come on! Come on! Be my lady, come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you, how I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the faith if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, is it hidden in your smile? Be my lady. Just forget your past, it's time to mend your broken heart. No one divides us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Come on, be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I could never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than each moment. You're mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No holding out is now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have.
dear, forever. Just like the world, my love lasts forever. Alright, yung mga classic song mga paborito ko Galing talaga. naman. Yes, mga Uy. love, mga mahilig sa love song. Yes, siyempre, pasalamatan muna natin si Ma'am Bibi Vlog. Maraming salamat po Ma'am Bibi Vlog sa pa-rin nyo po sa Team Kapogi. Ayan, especially guys, maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa aking pangat program. And especially sa aking mga guest singer for today. Walang iba kundi si Ma'am Liz, ang ating bagong kaibigan. Especially si Olive, ang taga Austria, and also si Shoot25 TV Vlog. Huwag niyo pong kakalimutan guys, pakidikitan po ang kanilang tahanan, ay nakapin po ang kanilang bahay. Yung mga iba dyan, nakapin na po guys ha. Pero libre lang pong maglapag kayo ng bahay ha, basta wag lang pong sobra-sobra. Para our Lord TV, salamat po sa pagpunta. Kay Ma'am Lindsay, di ba? Ma'am Liz, invite niyo po siya, di ba? And versatile man, in-invite also ko siya. Dennis. In-invite ko siya. Pero dikit ko na siya eh. Dikit ko na siya. Ayan, Dennis Dan Yeah. Pulpak, sabi naman ni Ma'am. Ay, maraming salamat po Mama sa mga dumidikit ha. Kasi meron akong mga dito, mga bata. I mean mga laging inaalagaan dito sa angat Baby program, ka. yung mga maliliit na bahay. Si Gilos, wala kasi si Gilos. Si Dennis Vlog, ayan. At saka nakalimutan ko yung isang pangalan ng Apong Alive. Yung isa. Si Jofard ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan. Oh, Jofel. Ayan. Siya po kasi medyo maliit pa yung bahay niya. Kaya sana po guys, tulungan po natin guys. Kasi isa po siyang vendor ng ice cream. Okay. Ayan. Sige po. Ma'am Liz. The stage is yours. Nahiya naman ako first time. Still overstatement si Sana, yan, Sana. Kahit ako po nahiya. Oh. First time parang yung bibig mo gumaganon-ganon. Hindi mo ganun. Parang Alam ko po yun. Parang sa public speaking, kinakabahan. Nangangatal. Ayan. All live mix vlog. Kapalan nyo yung lipstick ko. Para manigas. Kapalan ko kaya. Mag-lipstick ako sa harap niyo ha. Yes. Sabay Okay ganun. lang po yan. Yan. Ayan, mag-lipstick daw ako sa harap niyo. Sir Mac Alord, ayan, dikit na po kasi yung Sir Mac Alord. Maraming salamat. Wow, Talagang salamat, ginawa eh. salamat. Ako nagre-retouch din ako sa live. Jofel, vlog mo yung ice cream mo. Oh, tama. Sinabi ko na rin nga po Julie para siya. Andiyan Para si na Jof. pag na- Andiyan pa si... Oh, Ate si Jules, Jof. panahin mo yung request mo. Ayan, si Jules pala. Okay, sige. Please welcome ang ating next guest for today. Yun ba yung kantahin ko? Ma'am Liz. Sana, sail over seven seas. Okay. Try natin. Baka, wala namang i-focus. Nahihiya ako lalo eh. Para Nahiya makita ako po lalo. yung kagandahan Magsalamin ng ka, mga te. Pilipina. O, mga kagandahan Ano ng ba mga ginawa Pilipina. ko? Siyempre, be proud. Okay. Wag mo na i-focus, Souls, please. Nahihiya talaga ako, promise. Nahiya, siya retouch ng lipstick. Balance. Ganyan na lang po tayo. Ayan. Sige. Yan, salamat. Sige. Meet Try na kami, natin. mag-meet na po kami, Sir ha. Ma'am ha, mag-meet na kami. Okay. Thank you. Ba't walang sound? Saglit lang ha. Okay. Naka-blue. Ng blue. Try natin. So, shoutout sa lahat. Delivery of message so you have to go alone. Worship so far away.
You told that you will return before the autumn comes. Every day I dream of you. In my dreams, a little seagulls flying through the darkest night, searching for some tender sentiment. With a shiver of lonely loveliness, I sail over 7 seas, trying to find the captain of my heart. I sailed over 7 seas to find to your heart. I sailed through the darkest night. Oh, I sailed to your heart. I sailed over 7 seas to find to your heart. I sailed with a winter night, oh, alone and alone. I don't fear the stormy night, and I don't feel the cold. All because I miss you so. In the distance I can see the island of my home. Oh, I like to be with you. In my dreams, a little sail goes flying through the darkest night, searching for some tender sentiment. And the ship of lonely lovers, I sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. I sailed over 7 seas to find to your home. I sailed through the darkest night, oh, I sailed to your home. I sailed over 7 seas to find to your home. I sailed in a winter night, oh, alone and alone. I sailed over 7 seas to find to your home. I sailed through the darkest night. Oh. Ayan, thank you so much. Lovely, lovely boys. Lovely boys. Ayan, maraming Ayan, salamat po, Ma'am salamat, Liz. And thank you so much din Thank po you so much. Ang sa pa-member. galing-galing. Ayan. Thank you, Thank you thank din po you. sa pa-member, Ma'am Liz. Salamat. Oh, you're welcome. Palakpakan po natin si Ma'am Liz. Huwag niyo pong kakalimutan, pakidikitan po si Ma'am Liz. Binaba ko yung bahay niya. Or hindi niyo po makita, nakapin po lahat ng bahay ng mga may premiere, mga ganyan. Kayo na pong bahalang mag-adjust. Okay? Nakapin po lahat ng mga bahay, guys, ha. Apo. Macloud, sige, baba mo lang yung bahay mo. And Joboy, may kasyarata pong Joboy, okay? Next nating singer, Shoot 25. Walang iba kundi si All Life Mix Black. Yeah. Salamat, Ma'am Lisa. Salamat. Salamat. Yes, Ma'am Liz, huwag kang mag-alala. Mababait po yung mga kaibigan natin nito. Si Shoot 25, napakabait niya. Tsaka si Yan, All Life nakikita Mix ko Black. naman, kaya din na lang ako nag-anong umakyat. Kasi, di ba? Oh, Nakikita ko sa totoo na- lang, marami Nag-observe nang ako, umakyat nag-observe dito. ako sa baba. Opo. Nag-observe ako sa baba.
Wow, salamat naman Ma'am Liz sa Okay. tiwala kasi thank you so much po. Ayan. Yeah. Okay. Salamat din also sa pag-ano mo sa akin, yung first time mo lang Well, nagpunta, palang na-amaze din ako. Thank you din, thank you rin po. Okay, go. Galing naman. Sige. Palakpakan po lang natin ang ating guest sing. Guest singer ulit si Ma'am Olay Bix Vlog. Kanta raw ni Hitler. Wala kang audio, ma'am. Wala kang Ayan. audio. Check ko Ayan, yung meron music kung naririnig nyo. Pinalitan ko yung yung cellphone. Ginawa ko sa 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 iPad. laptop. Sige, go ahead. Weil es egal ist, wie wir unterwegs sind. Wenn wir ein Problem Dinig nyo? haben, ist der Club Yes, ma'am. Volume po. Okay, volume. okay. Rechtsstreit. Hininaan ko lang. werden nun bis zu Parang 3 ang hina Monate ko naman geschenkt masyado. bekommen. ÖAMTC. Okay, Yung volume teka ng lang. iPad. Nung iPad nakatodo ko. Okay, Teka. sige. Ayan. mauna- Yan. Play music, ma'am. Teka lang. Wow. Ganda ng kanta. Parang mahina. Yes, ma'am. Mahina siya. Sa mauna yung music. Sa music, todo na ako. O, sa Ba't mahina parang talaga kanina yung- mas... maganda Ba't ganun, no? Ang mahina ng iPad. Oh, teka lang. Oh. Palitan natin. Ayan, MacLord Pogi. Maraming salamat po. Dikit na kita wag mag-aayuda lang po ako. Thank you so much sa pa-member. Oh, di ba? Teka lang. Isang minuto. Sige, go ahead, ma'am. Marami tayong oras. Ate, pasensya na. Mag-aano muna ako, Bluetooth. Ayan. Sinubukan ko lang kasi kanina, parang... Subukan natin yan. Saan na siya? Kasi ang liit ng lyrics pag sa cellphone, di ba? Oo, ma'am. Hindi masyadong makita. Kahit naka-landscape na siya. May maliit pa. I-landscape ko. I-landscape. Minsan kasi pagka nakatayo, tapos may nag-notify pa, nawawala yung lyrics. Oo, kaya ayoko kumakanta sa cellphone. Hindi pa ako kumanta talaga sa cellphone. Yan na muna natin na pong wala pang ginagawa mo yan. Okay, shoutout muna natin lahat para hindi ma-bore yung mga viewers natin. And shoutout po sa lahat ng mga 14 million in the house. Maraming salamat po. And abang kinakalikot niya pong Olay ang kanyang paratora, ay pasalamatan muna natin si MacLord Pogi. Ay maraming salamat po sa iyong pa-member. And you are now Team Kapogi. Alright, pwede na po. Malakas? Malakas na ngayon? Right, play po, play. Music. Yan, Yeah. malakas. That's strange kasi cellphone lang siya. Okay. Okay. Ready na ako. Ready na kayo? Asan ka, ma'am? Teka lang. May Parang tumawag may, eh. parang may surprise ka. May pa-surprise siya ka, ma'am. Hindi, wala. Ano lang. Ito yung request ng Hitler team. Yun. Team song daw ng Hitler. Ayan. Para po sa inyong lahat, ang dami-daming tao dito. Sino pong nagbabantay sa tindahan? Andito tayong lahat. Kanina 20. Ayan, umatras na yung 9. Ubus na Lalabas po na yung yan. paninda. Ubus na po yung paninda. Mabas na. Okay. Nabay one take on eh. Ready na ako. Are you ready? You must understand that a touch of your hand make my pulse react. It's only a thrill, wanting you, girl. Opposites attract. It's physical. All
only logical. Joboy, Joboy, Dennis, you must try to ignore that it means more than that. Oh, what's love got to do with it? What's love but a second-hand emotion? What's love got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broken? It may seem to you that I'm acting confused when you're close to me. Josan, if I tend to the days, I've read it someplace, I've got cause to be. There's a name for it. There's a place that fades at least, but whatever the reason, you do it tayo. Oh, what's love got to do with it? What's love but a second-hand emotion? What's love got to do with it? Who needs love? Malibihaya pong kinaterner. Teka, bumibelo ko. Masikip yung kwartong to. Para ganahan sa Ate Julie. I've been taking on a new direction. Ate, huwag mong pigilan yan. Baka mautot ka. To say I've been thinking about my own protection. It scares me to feel this way. Oh, what's love got to do with it? What's love but a second hand? Kuya, gumalo ka ng tunay. What's love got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broken? Got to do it. What's love but a second-hand emotion? What's love got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broken? That is got to do with it. What's love got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broken? Ooh, got to do with it. But a second-hand emotion. What's love got to do with it? Teka, sumisilip yung asawa ko. Ang galing ko muna yung buhok. Joke. Galing. Kaya pala nag-off ka. Alo, grabe, ang galing naman. Kaya pala sabi niya, sandali lang, magpa muna ako. Kaya pala ginawa niya pala yung ano niya, yung, oh, wow. Nice, Outfit niya yung wonderful. outfit. Oh, yung, Ikita nyo naman ako, pag live ako bukas. Anong oras ka kita niyo daw siya, nag-live? apong Anong oras ka live. nag-live, ma'am? Parang Pero sa ganito Tim Man, din. salamat. Ganito. Ayan, sige, same time, ma'am. Same time, sige. Oo. Start po Kita namin. niyo ako. Anong oras po? Ganito din sit up ba? Tapos gano'n din siya. Ganyan din. Ganyan ang... Oo, gusto ko. Para masaya, maiba yung live. Sama silang lahat. Yung mga nandyan. Oh, sama silang lahat. Ipatikit niyo po Anong oras pa? yung Ganitong oras din ako nagla-live. Hindi lang ako Nakapin yung nag-live. bahay ni Ma'am Liz. Nakapin lahat yung mga bahay niya. So yun na lang. Nandun lahat ng mga bahay ng mga nasa Yan, natin, naka-playlist nasa guest yung singer mga at saka yung co-host. mga member. Ayan. O, di ba? Ang galing talaga po live. Di ako makapaniwala Grabe. doon. Tsaka ano, Oo, at saka kala ko, sabi niya, di ba nag-off cam siya. Ngayon pala, nang pagbigla, tapos nabigla, may ano na agad. Transform ng galing. Yan talaga yung mga performers talaga. Talagang ano sila, Ayun nga. professional, mga ganyan. I Di love ba? it. At saka, hindi lang yun, kasi ano yan, pang-akit sa mga viewers yan, kasi lalo na, dumadami Ayun yung mga nga. viewers. At saka, hindi lang yun, siyempre, comedy. Mid-comedy kasi siya, may itong parang, Oo, yung ano yan, action, attraction diba? yun sa mga viewers. Diba? Oh. All in one.
all-in-one Thank you package, po. di ba? O, ano masasabi nyo? Ano ako Shoot, bukas, at saka ha? Ma'am Liz, ano All Live masasabi Mix nyo? Vlog. Dumikit na ako, te. Dumikit ako. Oo, tapos basta bukas, I wait Anong you oras? bukas. Mga ganyang oras? Ganitong oras. Ano, bukas meron akong alas 6. Siguro mas maaga dyan. Pwede na siguro akong umakyat sa'yo. Kasi mga Like, alas 6. 9:30. Anong oras kayo sa sa mga ganyang oras? PH time. Ngayon is PH time. 11, Pinas time, same Pinas time. Okay. Ano So, na, 9 p.m. kay 11. Ma'am Liz. 9 p.m. sa'yo, Ma'am Liz, no? 9 p.m. Yes. Yeah. Usually, nag-start ako 9:30, ganun. Okay, So, sige, at sige. 3:30 dito. Ayun, good night. 3:30 ng hapon. Hapon. Okay, yun, pray ka. Ayan, teka, magre-ring the bell ako para sigurado. Ayan, salamat. Okay, thank you po. Pati ikaw, shoot 25 ah. Shoot 25. Punta tayo. Sige, basta, Pati anong oras si kasi? host. Oh, sige. Yun na. Bago po ako mag-live. Sige. 9 p.m. 9 p.m. ma'am bukas. 9 p.m. Sige, pwede pa. Okay, yay. Okay. Ang Ma'am saya, Olive, saya. magdikit na kasi Ma'am Olive, ha? Di ka pa ata Excited to, excited. Thank you. I'll go there. I'll go there, yeah. Yay! Okay, sige. Thank you. Ano yan, guys? English dollar yan, ha? English dollar sign yan. English dollar sign. English spoken. Oh, English spoken yan. Hirap ko usap. Ande, mga 3 minutes pwede ako mag-English. Pag sumobra, tagal, na uli. Balik sa dati. Germanizing. Sir, word, Ma'am Liz, Ma'am Olive, ayan. Baka maglalasong na to kasi uwi ko ako ng dormitory. May curfew po kasi. Asan ka ba? Location, Jupiter po talaga ako. Jupiter. Banana lang po, masaya na po siya. Oh, padikit mo, Ma'am Liz, ha? Padikit mo dun sa live mo. Sasakay na pa ako ng station para makauwi po. Hindi naman nakita Joe Boy. Nag-post ako eh. Taiwan po. Nasa Taiwan po ako. Taiwan. Thailand. Thailand. Taiwan. So same time tayo. Taiwan. Okay. Hindi po tayo 3. Same time tayo. Opo, same time. Kaya ma'am, Salamat po, Maclord TV. pag umaga po yung work ko, so pag out ko is 8, yan, nasa dorm na ako ng 8. Diba? Mga lang yan. Yes. Okay. Magtsatsagaan mo yung mga kanta kong sinauna, ma'am, ha? Oh, Uy, yun ang ganda paborito kayo, ko yan, Bugay. mga classic song. Napaganon-ganon nga ako nun eh. Yan, dikit na daw sa'yo. Na Paborito siyang rin nagulat. Ay, thank you. Basta Pero naman na-amaze ako doon bahala, sa ha? What's Love? Grabe yun, powerful, energetic. Thank you, Grabe, thank I you. love that. Gusto ko yan. Gusto ko talaga yan. Sige. So, goodbye. Goodbye. So, goodbye. Okay. Sige, Go. brother, shoot. Go na. maglasang Go, na mute ako. here. Sir, ma'am, malasang na po ako, ha? Maraming salamat po sa inyo. Ma'am Olive, yan, napakasayang kasama. Yan, Ma'am Liz, salamat. Salamat po. Yan. Sir Edward, ayan. Para sa lahat po na nasa baba, Sir Dennis, Sir Joboy, Mac-Arlord. Sir Mac-Arlord, nakadikit na po ako. Si Ma'am Julie yan. Shout out po sa inyo lahat, ha? Para po sa inyo ang aking last song. Ayan. Sa inyo kasi ayoko na eh. Sir Joboy TV, may ganap shoutout. Ayan, diba? Balik na naman tayo sa malulungkot pagkatapos ng sayawan. Just an ordinary song, a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, the diamond that glows, no limousines to take you where you go. But if you ever
You can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear may just seem so absurd, but deep inside of me is you. You give life to what I do. All the tears may see me through. Still I've been waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Ayan. Maraming salamat. Ordinary song. Ayan, maraming salamat sa iyo, Brother Shoot 25 na ikaw ang first honor sa taas. Maraming salamat. Okay, mag-outro ka na muna, Brother Shoot 25. Maraming salamat ulit. Sige, Shoot. Ayan, sa Ma'am Liz, yung Olive. Ayan, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa tingin po. Ayan, thank you din. Thank you for Okay. nag-mute Shoot, maraming salamat ha. Invite, ikaw lang bahala. Basta mag-invite ka na lang. Invite mo silang lahat sa mga ano mo, LS mo. Okay, simply MLSO, sabi naman niya. Olive, nag-get ko. Ayan. Ayan, salamat din sa Team Animal sa pag-sugod sa akin. Thank you so much, brother. Ayan. Salamat po sa lahat ng nasa baba. Jules, ayan, Versatile, Sir McLeod. Ayan. Ayan, Julius Jan Flores, malam shoutout. Singer din yan, Ma'am Lynn. Saan dikit kay Ma'am Liz? Ano ba niya yan? Main ba niya yan? Hindi, Thank you, nakapin. ingat. See you tomorrow. Julie Flores Oh. France. Ayan, nakapin siya yung ano niya. Okay. Pasuyo na lang po kasi lahat ng pinipin ko kasi para isang ano Oo, lang, andito isang nga. thank you po. Okay, thank you. Shoot, maraming salamat, brother ha. Sana makakakyat ka pa ulit next time. Apo, ayan. Bye-bye. Sige. Ingat. See you tomorrow. See you See you. tomorrow. Bye-bye. Bro, Ingat. thank you so much ha. Papaalam. Bye-bye. Bye-bye, Ma'am Olive, Ma'am Liz, Sir Edward. Bye-bye. Nag-enjoy ka. Salamat ha. Nag-enjoy ka. Yes. So much. Thank you. What love got to do? Diba? May Flashback. abangan mo ulit. Shoot, abangan mo ulit yan. Baka malay mo, mag-ano naman yan. Ang tawag doon. Mag-close open na naman yan. Baka iba na naman yung gagayahin niya. Baka yung negra na naman ang ano niya. Nag-request kasi, rolling down. Rolling. Diba? Ayun, Rolling. Ay, bagay niya yan. Kinakanta niya yan. Si Rollin daw, Rolling. rollin. Ready na siya. Ready na. Tignan natin. Sige. Sige na, huwag ka munang bumaba. Sige. Tignan mo muna siya. Sige. Okay, Yung please rolling welcome. niya. Sige, go. Alright. Go ahead. Mixed Blood. Teka lang, pwede mag-ready. Sige. Abang nag-ready po ang ating artist, ay kwentuhan muna tayo, Ma'am Liz, at saka si Shot25, siyempre. Kumusta naman po yung ano niyo, Ma'am, yung LS nyo kapag nag-LS po kayo? Madaling araw yata yung LS nyo or umaga? Or, Oo, natatapos ako ng minsan 2 AM, ganun. Grabe. Mapasubo, lalo na pag may umaakyat, ganun. Brave Young Lion, shoutout tayo. Ganun talaga. Ako, minsan, depende po sa oras. Pag maraming tao, hindi ko muna close. Pero pag konti lang, Ganun dito din. na ako magsara. Oo, kaya Ganun. nga, magdidepende nga sa ano. Lalo na pag Ikaw, may umaakyat. Gusto Oo, pag tama. Ikaw, Shot, ano naman yun sa'yo?
Pag eldest mo naman. Pag nag-LS po, ayan, 4 kami, yan. Tatlo yung nasa taas, tapos isa po yung nanonood sa baba, ayan. Ay. Backlord, wag ka mag-alala, mapagraduate kita ng 2.3. Wait mo lang ha. Ito na, ready na guys. Yung nanonood, ninja ko pa. Oh. Ikaw lang lahat. Okay, kami lahat. Kay Excel lang lahat. Okay, please welcome. Ito, ready na yata si yung ating nag-transfer artist. na yan. Okay, please welcome ang ating guest singer. Walang iba kundi si Tina Tornillo. Ayan. Oh. Tina Tornillo. Ayan, si Ma'am Julie, ayan. Alright. Ayan. Palakpakan po natin ang ating special guest singer, si Olive Mix Vlog. Hello, hello. My friend, Horace, mega shout out. Hello. Ayan. Check, 1, 2. Oh. Listen to the story. Left a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost a minute of sleep in Haresh, working right away to things might have been. Big wheels keep on turning. Mary keep on burning. Mana sa baba, akyat! Rolling, rolling, rolling on the river. And a lot of plates in Memphis, Merry Greece. Bumped a lot of chains down in New Orleans. But I never saw the good side of the city till I hitched a ride on a riverboat when big wheels keep on turning. Mary keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Labas! Ng tango. Naka-off-cam ka pa. Apo nga, ayan. Every night and day, and I never lost a minute of sleeping, worrying about the way things might have been. Big wheels keep on turning, round and keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Say! Pasensya na, tumanda na si Tina. Played a lot of plays in Memphis, popped a lot of games out in New Orleans, but I never saw the good side of the city till I hit a ride on the riverboat. The wheels keep on turning, round and keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Tell ya, rolling, rolling, yeah, rolling on the river. Hey ya, you're gonna buy some people live. You don't have to worry, cause you got no money. People on the river are happy to give. Big wheels keep on turning, round, belly on the sing. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, yeah, rolling.
rolling on the river. Take it up. Yeah. Woo. Yeah. Ayos na kayo dyan. Rolling, yeah, rolling, yeah, rolling on the river. Say, rolling, rolling, yeah, rolling on the river. I tell ya, rolling, rolling, rolling on the river. Yeah, all right. Isa pang all right. Pakahusay! Grabe! Tubig, tubig. Diba? Saan pa kayo? Kay Olive Mix Vlog tayo! Grabe. Oh, yan, di ba? Ang galing. So energetic sa powerful. Galing. Sobra. Saan ka makakita ng live na ganyan na talagang Live na live, makikita, Opo, nakikita mo lang sa ano, 'di ba? Sa mga piyesta-piyesta sa mga comedy bar pero nakikita mo na sa YouTube. O, di ba? Grabe. Talagang energetic, alive na alive. Yes, grabe Sayaw na siya. ka eh. Uy. Kahit nahihiya ka, mapasayaw ka eh. Mawala yung hiya mo. Ayan, shoutout sa Sir Raxon. Mega shoutout sa'yo, Sir Raxon, na one of my Ayan friend na. na magaling kumanta. O, diba? Thank you so Bilis much. nag-transform. Shoutout po. Ayan. Haras, thank you so much, my friend. Yung guantes, ano sabi niya? Yung guantes, asa sa iyo Yung pala guantes. isa. Ang guantes ko nagdala. Ayun, nagdala daw. Ayun na Apo pala. Ronel, mega shoutout Apo Ronel Ang sa galing. Ronel Santos. Stockings to eh. Minsan guantes, minsan stockings. Di ba? Pangsabit yan sa Pasko yata. Pareho po, general na siya. Oh, general na. Okay. Sir Raxon, mega shoutout ayan. Magaling to. Magaling ting banda to, guys. Ito, medyo busy na kasi sa mga gig niya eh. Sir Raxon, sana soon Rexon? maging ano ka. Oh, ano Alam, po to? shoutout po, Sir Napakagaling Rexon nito, guys. Gomez. Sobra. Isa din sa mga inahangaan ko to. Kaya sana makaakyat ka ulit. Sir Raxon, magaling yan sana sa naman banda. makabisita din sa akin. Oo. Sa Madaming akin. mga singer talaga, Ma'am Liz, na ano, kaso yung iba busy lang po talaga. Ayan, sige. Ayan. Sige, si Shoot 25, hindi na yata makakalis nito. Opo, Ano masasabi? Nagdikit pa ako sa mga nakasabit. Salamat po Pang-apat pa. Sige na. Pang-apat. Opo. Sige. Salamat. Enjoy ka ha. Salamat. Shoot 25. Sobra. Mga live, please. Ay, mga live. Tomorrow, see you tomorrow. Yes. See you. Shoot. Live na live. Salamat ha. Live Shoot. na live. Salamat sa live. Yeah. Live na live. Oh, welcome. Alam naman, always welcome kayo dito sa live ko. Yes. Okay. Magpapaalam na po ako sa inyo lahat. Bye-bye everything. Bye-bye. Balik ka kuya ha. Sige ma'am, saan po? Diyan sa upo. Ayan. Sige. Sana wag niyo kakalimutan kay Olive Susan tayo. Ayan, kay Olive siyempre si Ma'am Liz. Ayan. Salamat. Bye-bye. Arlene TV Vlog. Ayan, salamat po Arlene TV Vlog. Ayan. Apo Renel, salamat. Ikaw pa, Mrs. Olive, ikaw pa. Ulit? Arlene Net TV, salamat po sa patams. May jacket na po kayo. Apo Mary Chris. Salamat po Apo Mary Chris. Si Sir Shoot parang gusto bang kumanta. Hindi, lalabas na talaga ako. Nagpapaalam na ako. Nagpapaalam, babay na. Late Diyan ka na kasi. Hindi, nag-enjoy Diyan ka siya. naman. Hindi, nag-enjoy yan si Shoot. Nag-enjoy Kaya yan si nga. Shoot sa kaya pong live. Siyempre. Nag-enjoy ka, di ba? Diyan ka muna. Andiyan na po. Yung space pa mo dito. Diyan is pain niya. Sinusundo ka na. Yes, ma'am. Opo. Yung higot Ayan. yung ilaw. Binaba ko po yung hagdan ha sa lahat po ng mga gustong umakyat or mag-promote ng channel. Sige po, salamat. Shoot, salamat ha. Sige. Akyat ka ulit. Sige na, Shoot. sir. Pag hindi ka busy. Kanina ka pa eh. Oh, babay mo kasi. Ayan, babay. Pagbabay yan. Kanina ka pa nagpapaalam ko host. Ayan, hindi, ano talaga yan si komedyante talaga yan si makalito si Shoot 25. Siyempre, Apong Live, huwag na natin patagalin pa si Ma'am Liz na ang kakanta. Thank you so much sa ating 18 Nasa pangpito pa ako. pogi. Nasa pangpito.
18 Pogi at saka sa mga magaganda po dyan sa baba. Maraming salamat po sa support nyo sa live ko sa Paangat program. Hindi pa ano to ha, hindi pa to event kasi ano lang to, mga Paangat program lang to. Ayan si Soon. Mac Arlord. Kumaganta din yan si Mac Arlord. Pwede naman yung umakyat. Mac Pogi, pwede kang umakyat dito. Pwede po kayong umakyat Pero dito yung- mga idol. Raxon. Yung main niya Umakyat is ka. yung Mac Arlord TV. Hindi nakita ko yung nga Mac po. Arlord. Yes. Ayan, akyat na po kayo guys. Sa lahat po ng mga gustong umakyat. Walang problema po kung singer or hindi. Wala pong problema. Basta Kaya nga. mag-promote lang kayo ng channel and makilala po kayo dito sa taas. Walang po. Maclord, akyat na po kayo, Sir Maclord Pogi. Ayan, Pogi pala siya. Live, Sir Raxon. Ayan, tikitan nyo guys si Raxon P. Gomez. Magaling po yung kumanta. Nag-guest na dati yun sa akin kaso naputol-putol Tikitan. dati, hindi siya naakyat, hindi siya naayos yung kanyang StreamYard dati. Kaya next time na lang po host. But next time, ngayon na po, parang habang maraming tao, 16 million. Salamat po sa 16 million. Arlene TV Vlog, maraming salamat po. Magbaba po kayo ng link nyo dyan Ayan, sa dan mga dikit sa nasa baba. lahat. Ayan, thank you so much. Ayan, Ma'am Liz, yan mga kaibigan ko po rin mga nandyan, si Oo, Mary gusto ko Chris silang- Lacson, Renel nga. Santos, si Loy Jimenez, si Pwede Renel bang Santos, si Julie dikitan nyo Flores ako, guys? nakapin yung bahay niyo po. Ayan si Raxon, binaban yung kanyang bahay, si Raxon. Haras, mega shoutout sa'yo, Haras, my friend. Ayan, Harish. 747. Harish. Bigyan mo lang yung shoutout, Harish. Napakabait din to. Friend ko yan si Harish. Okay. Ako din ma'am, kasi supporter din yan, supportive din yan si Salamat host. Salamat host sa pag-welcome nyo sa amin ni Ma'am Lindsay. Siyempre, always welcome naman po dito. Kahit sino, kahit hindi ko po kayo first time ko kayo nakita. Siyempre, kailangan ko kayong entertain at saka di ba? Alam naman ni Apong Olive yan. At saka yung mga nandiyan sa baba, alam naman nila yan. Thank you so much. And siyempre, pakantayin na natin si Ma'am Liz. Kaya pa ba Ma'am Liz? Baby pa pala. Nagdidikit pa. 700 pa yung bahay ni 747 pa lang yung bahay ni pangalan nito, si Raxon. Sige, dikitan natin. Pwede ko siyang Sir Raxon, mabigyan ha? ng... Huwag ka mag-alala pag sana mag-guest kita dito kung di ka busy sa Raxon sa mga time mo na Ayan, nagbaba din ng bahay si Arlene TV Vlog. Ayan, dikit ko na rin to. Maclord, salamat po Maclord. Ayan. Dikit na ako sa iyo, Sir... Sabi na yan? Raxon. Lacson. Ayan. 14 million, salamat sa ating 14 million in the house. Okay, ano bang kakantahin ko? Naiya naman ako dun sa rollin yan. Kasi niya pong ang wala. akin soft lang tapos biglang rollin. Rolled. Di ba? Di ba? Sige, Ayun na soft po, ako kung anong tapos gusto niyo, biglang sige, rock. sige. Okay. Okay, sige po, Sir Raxon. PM mo na lang ako, friend naman kita sa Facebook, di ba, Sir Raxon? Sige, kanta tayo. Bahala na, Des. Okay. Dan ako dikit sa iba, mamaya ulit. Okay. Ayan, baka pwede ka umakyat mag-Arlord para makilala ka dito sa taas. People say that I'm a fool. Well, I don't know. I guess I found out what it takes to be strong. I was dreaming all alone. I draped a glass with a
No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your games. But even if you smile, your sweetest smile. But even if you beg me, darling, please say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything just come to an end. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. But even if you smile, the sweetest smile. But even if you beg me, darling, please see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. But even if you smile, the sweetest smile. But even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, living the best we had. Coming to terms with stitches and boards, and learning to fly again. I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. That even if you smile, the sweetest smile. That even if you beg me, darling, please. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. That even if you smile, the sweetest smile. That even if you beg me, darling, please. Ayan, thank you so much. Yan, Okay. yung paborito ko din yan, Ma'am Liz, sa Stitches and Burn. Ayan, Naalala ko salamat yan. naman. Naalala ko po yun nung pumunta ako sa Angeles. May barang Oh. doon, bar yung kumakanta. Nag-jamming ako, malasing na ako noon. Naalala ko Kumanta yan. ka niyan. Kumanta ko, sintonado pa ako. Pakinig naman ang kanta mo, host. Ikaw naman kumanta, di ba? Kaya. Sige, kakanta po Tatlo na ako lang tayo, dahil... di ba? Sige. Your Dahil turn. nag-request po kayo, sige. Okay. Sana, Hey. sana po, wag po kayong magalit, wag po kayong Ako din balas magdikit. dahil... Ako din magdikit sige. na rin ako. Okay, sige po. Okay. Ayan, nagdidikit na ako ha. Dinidikitan ko kasi si Brother Mac, road to siya, 5.3 yata, 5.3. Dinidikitan ko siya. Okay. Apong Dante Baron, Kenny na, Apong Dante Baron, ito, magaling tong kumanta sa mga oldies. Isa sa mga paborito ko din tong kinakanta. Apong Baron, Kenny na. Kakanta ako ng, andali, hanap ko muna yung aking playlist. Pogi 100. Saan na yung Pogi 100 ko? Pogi 100. Habang nagdidikit sila, Hapong Olive. Ano ba yung kakantahin natin? Ito na lang. Kaya naman ito. Ano yung kakantahin ko? Ito na lang. Bahala na si Batman. And 14 million in the house. Mega shoutout po. Yes, para po sa lahat. Ayan, di po tayo professional singer. Di
maamin ng damdamin na ngayong wala ka na sa aking piling. Balang araw ang dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko nang nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? H&R, mega shoutout! Ikaw pa rin ang hais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko. Paras na guys, pasensya na ha. Try lang natin. Alaala, magkasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipili, nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko nang nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko. Ayan, shoutout sa lahat ng mga 14 million. Next song tayo para naman makabawi ako sa mga singer. Okay, last na to talaga, promise. Ito na. Ito, para po sa lahat. Minsan nagtataka tayo, meron tayong problema. Minsan nagtataka tayo, wala tayong masuot. Ito, wait. Ayan, ito na po guys, ang ating last song ko para po sa mga nandyan. Siyempre, mayroon tayong bisita, si Ma'am Arlene. Ayan, Ma'am Arlene, wait lang po Last song po tayo. Lahat ko lahat. Okay. Lalo na sa Nag-shoutout din po Ma'am Arlene. Last song po tayo. pakanta isa lang. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y magpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay, nakapagtataka. Kung bakit ganito ang aking kapalaran, di ba ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakapagtataka.
Hindi ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tiga. Wala na akong maibuga, wala na akong maramdaman. Salamat, Tapon Julie. Walang tigil ang ulan, at nasaan ka araw? Na paano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nakapagtataka, saan na napunta? Hindi ka ba napapagod? O di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tiga. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng pumalakpak. And shoutout sa ating 16 billion in the house. Thank you for loving and support. Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tiga. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, oh yeah, ba't di tayo magkasunduan? Oh, oh, oh. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga pumalakpak and na-appreciate yung kanta ko. Okay, back to you mga co-hosts. And before that, we have a new singer for today. Walang ba si Ma'am Arlene Vlog. Bago lahat, ayan. Shout out din sa lahat. Sumakit yung lalamunan ko dun ha. Nabalikan na kita ha. Live. Hello, dinikita na kita si Queen. Nakita ko, nakita. Okay na ba? Rinig niyo na yung boses natin. Ayan, salamat po sa mga nandyan ha. Apong Julie, huwag kang mag-alala. Salamat sa appreciate yan. Okay? Ma'am Arlene, siyempre bago lahat, siyempre si ano muna natin, pakanta muna natin si Ma'am Apong Olive, tapos si Liz, tapos si Ma'am Arlene, okay? Ano maganta? Mag-last song. Sige, last song guys. Last song muna sa ano, si Ma'am Apong Olive. Hello, Tapos, Sis Arlene TV Vlog. Yeah. Beautiful. Hello, Sis Arlene. And to Sis Liz as well, para po sa lahat. Okay. Isang kanta po. Maglasong ka na? Opo. Sige. salamat Apong Sa Dante. Australia kasi si Queen, no? Olive. Yes. Olive. Olive. Sino sunod? Si Olive daw maglasong. After ni Apong Olive, live, si, Ma'am, sige, ikaw na Ma'am Arlene, tapos si Ma'am Liz. Okay? Ako muna? HNR, so, ano po, si Muna? Olive Mix Map muna. Tapos, ano po siya, magbababa na siya. Sige. Okay na? Dinig mo na? Mahina konti. Mahina, no? Mm. Ba't humina kayo? Celebrate ka naman, ang ganda. Meron akong ginawa na humina. Ayun. Sorry. Kasi kanina nabingi ako. Sakit sa tenga, no? Okay. Yan.
should be by a very relax in the lay there and go with my feeling. We can ride today, share that beat of love. I wanna rock with you all night into sunlight. With you all night, gonna rock the night away. There ain't nobody else. Girl, when you dance, there's a magic that must be love. Just take it slow. We got so far to go when you feel that beat. We can ride the boogie, share that beat of love. Wanna rock with you all night, dancing to sunlight. Rock with you all night, gonna dance the night away. Instead of you standing on, let's survive so we can find forever. Boogie Wonder na, no? Alright, maraming salamat ha pong All Live Mix Vlog 101 of my Tina Turner ba? Tama? Tina Turner. Tina Turner. Turner. Tina Ran. Abo live. Sige. You are now, okay, outro ko muna pang live. Okay. Galing talaga. Thank you po. Excited. See you. Excited ako bukas. Promise. Thank you so much. Ayan, mag-ingat ka dyan, Sige, thank you so much. Kayo rin po. Okay, Apong Live. Maraming salamat ha Apong Live. Thank you for sing for Bye-bye, see you tomorrow. Bye-bye. Okay, bye-bye, See you thank you. tomorrow kay Ma'am Liz. Si Olive. Ayan. Salamat po sa pagdikit kay Olay. Ano? Especially, meron tayong bisita. Siyempre, si Ma'am Arlene and si Dante Baron. Dante Baron. Shout out Dante Baron. Hello. Yes. Galing ni Madam. Ayan. Hello, si Zarlin and Dante Baron. Ayan. Yes. Ayan si Ma'am Arlene. Baka pwede ka magpakita, Ma'am Arlene, para makita naman Pala yung mukha ko no, kagandahan. Sobrang nagpakita ganda. talaga ako, hindi ako nagtago. Nakita na ako kanina. Okay lang yan, Ma'am Liz. Okay lang yan. Gigising ko lang. You know. Ayan, wow. Ang How singer about ng Sir Dante? Pero nag-aakyat ang Hindi po nagpapakita yan. Ano lang po yan. Bilog-bilog hindi lang po si Dante. Opo. Bilog-bilog lang. Bye-bye. Salamat ha. Apo Merry Chris, thank you so much. Shoot 25, maraming salamat ha. Yung mga maliit pong bahay dyan guys, wag po kayo mag-ayuda po ako. And especially meron tayong bago dito si Unihow. Anong pronunciation nito? Unihow. Ano ba yung pronunciation nito? Unihow Incel Magtaw. Ibang lahi ata to. Tama po ba yung pronunciation ko? Sorry. Mga co-host, tama po ba?
Tama yun na yun. Sige. Okay, please welcome ang ating guest singer for today. Walang iba kundi si Ma'am Arlene Vlog. Guys, siyempre, first time po to. Bagong mga kaibigan po to si Arlene kita TV kahapon Vlog sa at saka live. si Ma'am Liz. Opo, nandun ako Ma'am Liz. Siyempre, kaso madaling araw na, di ba? Kaya hindi na ako Ma'am Liz. Ay, Ma'am Arlene. Okay. Ma'am Arlene, mag-shoutout ka muna sa ating mga viewers and sa lahat po ng mga friends natin. Shoutout dyan sa lahat, sa 7 million. Ayan guys, first time akong umakyat dito sa kay Edward. Actually, kagigising ko lang. Dito sa amin alas 7 na ng gabi. Pero kagigising ko lang dahil baliktad yung tulog namin. Nasa pa kasi kami ngayon nasa quarantine pa. Hindi pa kami na swab test. Ngayon, nag-aantay kami ng swab test namin. Inshallah, mag-negative na kami. Ayan, get well soon. Asan ka, Sisi Koy? Nandito ako sa Saudi. Saudi, okay. Kaya minsan baliktad yung tulog namin. Sa araw kami natutulog, sa gabi gising kami. Buti okay lang sa inyo dyan na mag-YouTube ka. Kasi yung iba binawalan, di ba? Separate naman yung bahay kasi namin. Secret lang. Separate kami, may accommodation kami kasi nasa Kalasyon. Separate ka. Separate ang bali duty lang kami pag oras may trabaho. Okay. So, Na. andyan ka sa accommodation mo nag-live. Dito kami sa sa quarantine room. Dala-dala namin. Dinala mo yung gamit mo sa quarantine. Shoutout po natin si Aquamarine from Japan. Mega shoutout sa iyo, Aquamarine. My Ayan, friend. Thank you so Aquamarine, much. and shoutout. Andito ako sa bahay mo, Aquamarine. Full pack ticket. Parang Maraming Chinese mali siya pong or bahay dyan. Nature Civil BG. Shoutout sa iyo, Civil BG. Aquamarine, Apo I Ranel. visit your house now. Apong Dante. May Ayun, isang kakanta na tao po si Ma'am Arlene Vlog. Shoutout din sa lahat. Pasensya na po. Malilimutan ko pa ba ang aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan. Habang ako'y nag-iisa, nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Ang ating suyuan, walang kasing tamis. Sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid. Kung minsan pang magbabalik, kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kung di ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba ang aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan. Habang ako'y nag-iisa, nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisa, nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Alright, 18 million mega love shout out. Uy, grabe pala si Diyos, pinalakihan mo palang mukha ko Thank you so much. Para po makita kayo. Ay, maraming salamat po. Ang ganda ng mga classic song, di ba? Mga old. Marami po nakaka-relate po dyan na Ma'am Arlene sa mga mga kanta na classic song. Siyempre, especially si Ma'am Liz. Din yan, mahilig din sa mga classic song, di ba Ma'am Liz? Ma'am Liz, di ba? Mahilig ako. Oo.
Oo, kami mahilig po kami sa mga classic song. Lalo na po 'tong si Dante Baron kapag narinig niyo po yung boses niya, ay napaka-ano po, napakalaki ng boses nito. Alam mo na rin mo, Koy. Ay guys, yung pong mga bahay po ng aking mga co-host guys, nakapin po guys lahat ng mga bahay po nila. And also sa mga lahat po ng mga maliit na bahay diyan, huwag kayong mag-alala. Didikit po ako sa iyo. Basta magbaba ka. Ay, anong pangalan nito? Yung foreigner, baba ng bahay kaya inano ko siya, remove moderator. Baka lagi Shout nagbababa. 25 TV, Magalab shout out. Yes, shoot. Ayan, nandiyan kanina siya. Okay. Maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan ha. Dikita lang po kayo. Ma'am Arlene, thank you so much. And also, wag lang nating patagalin muna pakantahin muna si guest singer natin si Dante Baron para marinig niyo po Ma'am Liz and Ma'am Arlene. Guys, wag niyo pong nakapin po yung bahay nila guys ha. Nakapasuyo na lang po. Okay, Soy? Dante? Makamute ko pala. Oo. Tingnan doang kalukrat alam. Tiranda ako. Loko-loko. Lalo na yung hapong kaya. Magtagalog ka, baka Apong Baron, baka magalit sa atin yung mga Diyos ko, mga Tagalog. Ay, patay tayo. Magtagalog tayo. O, sige. Mga kaibigan natin sa baba. Yeah. Anong salita yun, boss? Kapangpangan po kami, Ma'am Arlene at saka Ma'am Kapampangan. Liz. Yes po. Okay. Okay. Pasensya na po kayo ha, medyo. Okay, sige. Naka-carried away lang ako. Pasensya na. Carried away daw. 19 million, maraming salamat sa 19 million. Salamat sa 19 million. Na ako. Zelji, shout out sa'yo, Zelji. Shout out sa'yo, Zelji. Oy, Siopaw! Shout out, Siopaw! Apong Merry Chris. Sige. Ayak sana kakaikin. How glad I am now that I've seen you again. After so many years, you've been gone. You left just as soon as your wedding was over, not knowing that I was there. I went to your wedding, although I was struggling. The dark girl losing you. The organ was playing. My heart kept saying, your dreams are true. You came down the aisle wearing a smile, a vision of loveliness. I uttered the sigh, whispered goodbye, goodbye to my happiness. Whoa, your mother was crying, your father was crying, and I was crying soon. The teardrops were falling. Because we were losing you. You came down the aisle wearing a smile, a vision of loveliness. I
mother was crying, your father was crying, and I was crying too. The teardrops were falling because we were losing you. Oh, mabuhay ang bagong ang galing binyag. naman. O, Alam diba? mo, gustong-gusto ng mama ko yan. O, diba? Namiss Ma'am ko tuloy Arlene, yung ano mama masasabi niyo po, Ma'am Arlene, Ma'am Liz? Ang galing, ang galing. Ang galing, super. Super galing. Na-miss ko tuloy yung mama ko. Maureen, mega shoutout sa'yo, Maureen. Salamat, Maureen. Ayan, oh. Nagkakagulo po sa baba kasi Was po. nagkakagulo. May kinakasal daw, sabi nila sa baba. Asoy, loko-loko Ang mga galing. Hayaan mo sila. Okay lang yan. Okay lang yan. Always happy lang tayo dito sa... Sana magkadalaw ka din sa akin, Sir Dan. Gusto ko yung mga ganun. Yay! Ang saya-saya talaga. Na-excited ako sa inyo. Sis Arlene din. Kasi naka-quarantine Anong oras ka ba Sis Arlene eh. Ano daw oras nagla-live, Ma'am Liz? Alas 9, no? Galing-galing talaga. Talagang hinakot silang lahat. Galing. Anong oras ka Diba? 9, mga 9. Nag-umpisa ako 9:30. Pilipinas time. Umaga? Connect po tayo, guys, ha? Connect PM. lang po tayo para ano tayo. Okay? Ang gagaling na. Galing talaga. Ang gagaling niyo po. Yokoga. Kumanta, sabi niyo. Hindi kita nakita niyan. Yan, free ako Oo. mga Basta free ka lang, Sis Arlene, ha? Walang problema. Pag free lang, wala pong Yes. pinupush. Kasi sa live ko, Diba? ito, sabi nga ni Ma'am Liz, nahiya pa daw siyang umakyat. Kaya nung nakita niya na, walang problema, welcome na welcome po lahat ng mga pwedeng pumunta dito. Actually, maraming umakyat po mga... Nakabidyo ako sa baba. Sabi ko, paramdam nga ako. Pero nahiya talaga ako kasi first time lang ako nadigitan host, di ba? Opo. Sa aking live din mga Oo, pumupunta rin ako kay Ma'am Arlene. Kaso madaling araw na kay Ma'am Arlene eh. Di ba, Ma'am Arlene? Nahirapan ako pag Saudi time. puntahan dito sa live Madaling ko. araw. Hindi naman lang libangan Sige, namin. pag magkatimpuhan din, Sis Arlene. Walang umaga Ako, yan. kahit hindi mo ako invite, punta ako nonood, sabi naman. Ayan, magaling kumanta to, si Julie Flores France. Kapag kinanta, ay, Diyos ko Lord. Pati yung Saan? bubog Punta nyo. ka sa akin. Ayan, Joel Diyos Sean ko. Flores. Magaling po yan, si Julie Flores France. One of my resident singer do din yan. Pero wala na Pero kasing ito ba program yung po main niya? monthly. Main ba niya to? Main niya po is Julie Flores France. Ayan po. Ay, nadikitan ko sandali na. lang. Ayun, nasa Julie, taas. ayan, baba ko po yung bahay niya, guys. Ayan, baba kayo ng bahay niyo, ha. Basta lahat ng mga Hindi kasama sa Renel, taas. Apo Renel. Yung sayo lang ako kasi ano lang yan, ninja niya yung ginagamit niya. Ito yung Apo Renel, Oh, baba mo din yung HNR din, Renel, oh, ayun, ako. Renel. Sabi niya, ako din. Oh, di ba? Hindi kasi si HNR, ito nakita ko kasi mababa pa yung bahay niya. Kaya sabi ko punta ka sa live ko, di kitang kita. Kaso ang problema po, sa sobrang galing ng mga kumakanta, hindi na ako makakapagdikit. Kadikit. Lalo na si Baron, si Dante Baron. Yung kinakanta niyang mga classic song, talagang paborito ko. Wala po ako sakit, sabi naman ni Apong Julie. Apong Ano nga Julie, yung title niya? patikman mo Losing natin. You? Losing You. Sabi niya, ako din po paakyat next time po, ha. Akyat daw po kayo ako din po paakyat. Yeah, Aakyat. dito, akyat na dito. Akyat, sige. Oh, baba ko yung hagdan. Sige. Ayan. Anong sino pong gustong kumanta? Siyempre si Ma'am Liz na, para naman marinig niyo yung boses niya, Ma'am Ako Liz. na ba? Opo. Tapos si Ma'am Arlene, tapos si Dante. Gusto niyo po double na. Side A, side B na po para maano na tayo, okay? Yeah, Apong Dante, Victor Wood ulit, sabi naman. Okay, please welcome mga ating bagong kaibigan. Walang iba kundi si Ma'am Liz and bagong malagong member, si Ma'am Liz po. Thank you so much. Ayan. Palakpakan po natin siya, guys. Sabi mo, Here we go. ayan, guys. Oh, here we go.
Ayan. Ano muna tayo? Candles burning, glasses is chilled and soon everybody hope and pray she say that she's willing to give another try. And if all this blood I made to melt away this heart, I'll put on the old 45. Maybe the old songs will bring back the old times. Maybe the old lines will sound new. Maybe she's laying her head on my shoulder. Maybe your feelings will come true. Maybe we'll start to cry and wonder why we ever walk away. Maybe the old songs will bring back the old times. Make her wanna stay. It's been too long without saying her face like that. When I come home, it's been too many hours I've wasted staring at the phone. Sweet old songs I'm counting on, bring her back to me. I'm tired of listening along the way. Maybe the old songs will bring back the old times. Maybe the old lines will sound new. Maybe she's laying her head on my shoulder. Maybe your feelings will come true. Maybe we'll start to cry and wonder why we ever walk away. Maybe the old songs will bring back the old times and make her want to stay. Make her want to stay. Ayan, thank you so much. Yun lang. Okay. Alright, napakagaling ni Sis Koy. Makatulog na kayo nun. Napakalam niya. Ayan. Ang lakas pa ang OFW title Russia niya, Vlog. Baby This Time. Ayan si, ano yan, si Zelzy. Matagal ko na rin kilala yan. Zelzy, shoutout sa'yo Zelzy ha. Sa lahat ng mga 15 million in the house. Salamat po, okay? Yan. Next natin si... Shout out sa lahat, guys. Oh, yan. Versatile. Zelzy. Ayan. Versatile man, ayan. Singer din to si Versatile man. Kaso hindi pa siya kumakanta dito eh. Kaso hindi na wrong timing lang. Oh, Dikit na kita, ano, versatile. Yeah, old song. Old song should 25 TV. Andyan ka na, balik ka na dito. Oh, sige. ito old Next song. time mag-ano ako ng old song ulit ha. Akit kayo ulit, mga classic song. Alright, shoutout dyan sa lahat sa 16 million. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me all too tight, show me that you love me too. Put your lips next to mine.
baby. Just a kiss goodnight, maybe. You and I will fall in love. People say that love again, you just can't win. If there's a way, you find it someday, and then this ball will transcend. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to hear. Tell me that you love me too. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to, baby. Put your head on my shoulder. Alright, thank you so much. Ang galing, galing, galing. Grabe Galing, naman, ang nice. galing naman, di ba? Gusto ko yun na, Ma-reminisce Ma'am natin yung Arlene. ma-reminisce natin yung mga old songs. Side B, Ganda, side no? B, Yes. side B nila. Gusto ko yun, Ma'am Arlene. Kantayin mo ulit Gusto ko yung boses na yun yung Yeah, buong Mga bagong gising, ganyan lang ang gusto kong kakantahin, mga basag-basag pa. Go ahead, side B, side B. Sige, side B. And thank you pala thank you muna natin si Harash Mahibubani, one of my friend from Thailand. Hong Kong. Thailand. Thank you so much, my friend Harash. Okay. Yeah, Harish, Side B na tayo, shout out Ma'am Harish. A good friend also of mine is Harish. Baba ko yung nagdan guys sa lahat po namang gustong kumanta or mag-promote ng channel. Welcome po. Sige, ito na. Wala kang sound. I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy water to be near you, to be free. I am flying, I am flying like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds to be near you, to be free. Can't you hear me? Can't you hear me? Through the dark night, far away, I am dying, forever crying to be with you. Who can say? I
Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. We are sailing home again across the sea. We are sailing stormy waters to be near you, to be free. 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 Alright, thank you so much, guys. Ang galing naman, selling. Diba? Ang galing talaga ni Ma'am Ganda pa Marlene. rin. Gusto ko yung mga boses mo, Ma'am Marlene, sa mga classic Oo, song. no? Buong buo yung boses niya, no? Tama. Ang galing. House kasi, alam mo, Pero thank you Ma'am Arlene ha. Umakyat po kayo. Sa lahat po naman gustong umakyat welcome po kayo dito sa kaso hindi pa ano to ha, hindi pa parang event talaga. Kung may event lang talaga, mga classic song na ano ay sana darating kayo. Next time host, ganon yung ano mo. Oh, sige. Guys, lahat po ng mga patalastas muna tayo guys. Lahat po ng mga binaba ko guys, kayo na pong bahalang dumikit sa kanila, yung mga guest ko. Ayan, mga guest na pinalagay ko, lahat nandyan na po lahat. Tapos yung mga nandyan po, binababa ko din yung mga bahay nila guys ha. Maraming salamat. And also, salamat kay Hares. Thank you so much yung pa-member. Dimple Bagtas, eto maliit pa yung bahay niya eh. Dimple, ikaw nang bahala dyan ha. Mag-go to channel ka na lang sa mga maliit na bahay. Pero wag na natin patagalin pa. Kakanta na po ang ating Big Boss. Big Boys. Yeah. Walang iba kundi si Dante Sir Dante. Baron. Big talaga, soy. Sige. Siyempre. Soy. Isa ka ng ano niyan, isa ka ng resident singer dito sa ano ko, sa tahanan ko, siyempre. 'Di ba, Ma'am Liz? Siyempre kayo lang pwede kayong akyat kahit sino. Okay. Huwag na natin patagalin. Kapala ng mukha natin first. Okay lang yan, Ma'am. At least masasanay tayo sa mga sa camera. Okay, huwag na natin patagalin pa. Yeah. Well, please welcome ang ating big bosses. Dante Baron. Big boss. Dante Baron, ikaw na. Dante Baron, tera na. Palakpakan na kita. Apon Dante, what happened? Dante Baron. Ano nangyari? Wala yata siya dyan. Baka nag-busy. O baka nasa ibang LS. Diyos ko naman, Lord. Wag naman po sana. Ay, soy Dante. Soy Dante. Kanina nandiyan ka pa lang. Wag kang mag-alala. Didikit ako, tawag dito, si HN. Thank you, my friend na HNR. Sige, mali pa yung bahay niya. Nasa ako 20 muna. pa lang eh. Kasi sige. hindi ako sige. mag-stay ng matagal host ha. Sige. Kasi late na dito. Okay, try natin mag-reggae. Here we go.
Sige, sige po. Saglit ulit po. Okay, kinuha ko, nahulog. Saglit lang Where's that? Hello, Soy. May dahing... Ayan na. Hello ba? Ayan na. Hello ba? Yan na siya pala. Ayan na pala. Go. Siyempre, gusto nyo rin makarinig si Big. May nagsasabi dito. Sabi niya, Big. Ano yung sabi niya dito? Big hot dog. Wow. Big hot dog daw. Sabi niya. Oy, rated SPG sige. po ang ating patnubay na magulang. Okay, guys. Okay na? Okay. Ang susunod. Okay. Rated. Okay. Please welcome Sige. ang the big big boy. Sige. Ayan. Apo Siopaw. Ano kaya Apo Siopaw? Ni. Favorite na yung Apo Siopaw ni. Tatangin ni para kayo. Apo Siopaw. Rain gently falls whenever we say goodnight. Falling like when you're out of sight. Rain follows me, even in my bed. And rain is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time. But I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owes your heart. It can never be mine. So it rains when you're near, knowing we even touch. Rain knows that I love you so much, but I know that my love will. Walang boses niya. Sayang naman. Sayang naputol. Ali, baka nalobat siguro rin. Umpisan natin yan kasi bitin eh. Ang ganda ng pagkakanta, di ba? Gemini 87 TV, long time no see, kumusta po? Ay, nawala na. Nalaglag ang signal problema Patay nun tayo. pag ganun. Ay. Baka pinagalitan Sayang na. Baka naman. pinagalitan na. Nung ano na. Baka pinagalitan ng asawa niya. Ayan. Ay, sorry po sa mga baka nagalit. ko. Ay, pasensya na po sige, Ma'am Sayang Ma'am Liz. talaga. Pero maganda. Dire-diretso na yun, di ba? Maganda eh. Hindi ko alam na naglag siya yan. Kumakanta pa siya kasi naranasan ko yan eh. Hindi ko alam na nalaglag pa pala ako. Grabe tirang-tira pa ako. Pagbalik ko sa StreamYard, wala na pala ako. Nakantipaklong. Oo nga po eh. Pati yung pagdidikit ko, hindi ko na didikit kasi nga ang ganda. Bagay sa kanya. Ano ba? Oo, sayang. Saan? Hindi ko na alam saan ko nagpunta ng bahay. Guys, Sige, i-shoutout ako na lang muna. din guys ang inyong didikitan ha para mabalikan Sige, kayo. Ma'am Liz muna. Okay, sige, magdikit po na po tayo para si Ma'am Liz muna ang kakanta ng reggae. Okay? Okay, Please here we go. welcome. Reggae time. New friend, Liz. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, dear never. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart?
Oh, my heart, my heart. Oh, my heart. If I stand all alone with the shadows at the corners of my heart, blue for the tears, black for the night, fears the storms and the sky don't mean nothing to you. There are memories. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart. Oh, my heart. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart. Oh, my heart. Thank you, Harish. Ang haba ng outro, no? Tapos na pala. Ayan, Ayan. umakyat na si Big Ayan nga. Boys. Salamat. Ayan. Salamat. Patuloy na rin ang Ricky, rain. mega shoutout sa'yo, Ricky, Navy Official. Maraming Ayan, salamat. thank you naman sa mga Gemini palakpak 7. dyan. Harish, Yes, thank you so much. Guys, huwag niyo pong kakalimutan pakisubscribe po ang aking mga guest singer na nakapin po sa taas. And sa lahat po ng mga members, maraming salamat po sa team Pogi at saka mga magaganda. Okay, huwag na natin patagalin pa. Pakantayin na natin si Dante Baron. Yeah. Kailangan mo ulitin yun. Ganda nun ganda nun ng music. Ang naputol sa Kaya nga, Sige na. male version, ang Kong ganda. Al. Mega shoutout sa'yo, Kong Al. Ayan. Hindi na siya putol, no? Hindi na siya putol. Hindi na. Hindi na siya So yung Ricky, kung gusto mo umakyat, baba ko yung hagdan ha. Kung gusto niyo pong umakyat, bababa ko po yung hagdan. Thank you. Mapamuisit talaga kapong Merry Christmas, mapamuisit. Pagaga. Ayun. Tuloy ko na. Soy Ricky, shout out. Rain gently falls whenever we
follows me, even in my bed, and rain is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall, each day like winter's time. But I can never say I care, I know it won't be small. Somebody owns your heart, it can never be mine. So it rains when you're near, knowing we live in touch. Rain knows that I love you so much, but I know that my love will only cause you pain. So I'd rather wait with the rain. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall, each day is like winter time. But I can never say I care, I know it won't be small. Somebody owns your heart, it can never be mine. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall, each day is like winter time. But I can never say I care, I know it won't be small. Somebody owns your heart, it can never be mine. Somebody owns your heart, it can never be mine. Siapaw. Para sa siapaw. Galing, galing, galing. May yari-yari sa... Grabe. I love that song. Really Yes, love that iba. song. Pagdating sa mga classic song, si Dante Baron ang lagi kong tinatawag. Apon Dante, kaya ka mata. Akit ka dito, sabi ko, kasi kakanta ka ng mga classic song. Kasi paborito ko din yung mga classic song, mga ganyan yung mga kinakanta niya. Kasi parang ano po, di ba? Parang binabalik po natin yung mga classic song na Yeah. yung panahon noon compare sa ngayon, di ba? Maganda naman yung mga classic Kaya song, nga. di ba? Kanya, sabi niya, Oo. kanyaman na Ken, Apong Dante. Ayan, Isa po rin sabi yan, niya daw isa po niya, rin yan. masarap daw. Ayan. Apong Dante? Ay, Ali, sabi ko, ya po rin nila. Mapamusi yan ako. Ah, ano siya, Sa'yo lang nabubuli ako daw main. sila. Sa'yo lang ako main ba niya yan? Sa'yo lang ako. Hindi niya main yan. Ah. Ewan ko kaya po Renel. Ito po yung main niya. Ito po yung main niya. Renel Santos po ang main niya. Ayan, dikita niyo po. Ayan. Yan po yung main ni Renel Santos. Si Kong Al, main niya to Kong Al. Yan, main niya po yan. Main niya yan. Okay, on the Tapos way, si Kong Al. Magnervyos ko po, tarugo. Mabitin na ako na naman. Naman. Ay, mabitin niya kano. Ibig sabihin daw na, ano daw siya, kinakabahan daw si Apon Julie, baka daw mabitin. Ibig sabihin, pag umakyat si Apon Julie, baka umalis na naman si Dante Baron. Parang ganun mangyayari. Kasi minsan umaalis na si Dante Baron, kaya... Hindi. Oh, Hindi. yan. Hindi daw Hapon Julie, akyat ka na daw. Kahit mga 1 song, 2 song lang para marinig yung boses mo bago umalis tong si Ma'am Lisa at saka si Ma'am Arlie. Magtusong Bagong sa lang kaibigan ako. to Magtusong sa lang ako post na. Okay. Nag-aayuda rin po ako sa inyo, Ma'am Lisa. Nare-receive niyo po ba yung mga sending Thank support you from so Kapogi? much. Sa akin po lahat yun, ha, sa mga malilit na bahay dyan. Huwag kayo mag-alala, didikitan ko rin po kayo, ha. Okay. O, sige po, sino nang next? Si Ma'am si Ma'am Arlene na, di ba? Ma'am Arlene. Ma'am Arlene. Ma'am Arlene. Ano ba? Opo, Yeah. yung mga, alam mo na, yung mga paborito nating mga classic Yung song. mga Marami nakaka-relate dyan sa bagsak- baba. Yes. Bagsak na boses. Go! Door ko na daw. Oh, door. Door. May nag-request kasi dyan. Sino yun? Si Kong. Ayan, kantahin ko yung request mo, Kong. I don't wanna talk about it. Yan ang request mo.
Reggae naman yung akin, sa'yo yung ano talaga original. Shoutout dyan sa lahat sa 18 million. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, dear mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Will the shadow hide the color of my heart? Blue for the stars, black for the night. For the stars in the sky don't mean nothing to you, dear mirror. Talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? How you broke this old heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart. Oh, my heart. Alright, thank you so much. Sa 13 million dyan. Ayan. Next. Baka may side D pa. Galing talaga. Di ba? Mga classic song talaga. Paborito din ni Ma'am Arlene siguro yung mga classic song, di ba? Ma'am Arlene. Oo. Ba? Ito, side-dihan na natin para madali. Sige. Remily, mega shoutout po. Basta mga classic song, makasway-sway ako eh, makaganon. Wow, I love that song though. Oh. Alright. Shout out sa lahat. When I feel like words can't mine, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears.
so far with on the moon, and when counting a million stars, my love still true. Right out, come and gone. Some have left me alone, but time started each one before. And they made me blue. All alone in my heart now, there's one thing in my life that's already true. I can count on you. Count on you to be there. No question in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do, long as it's close to you. Oh, Dribyang yon, mega love shout out. Count on you to be there. No question in the air. No asking why or where. No looking back. Come on you every time to ease my worried mind. You forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I'm traveled so far, you're right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Alright, thank you so much, guys. Next. Alright.
Salamat po, Ma'am Arlene, sa magandang tinig. Ang Welcome. Magbilog Ayan, may po. bagong umakyat, no? Si Jolie Ito. Ito yung si, Flores. Hello, si Julie Flores France. Ito po yung nag-comment kanina, ano pa nga kasing pangalan niya? Jolie, yung sabi ko, yung main niya. Yung main niya, ito yung main niya. Wag muna daw siya, bilog lang daw kasi marungis daw siya. Madumi daw siya kasi hindi daw siya nakapag... Ay, hello. Ayan. Ayan. Ay. Ayan po. Apon Julie, sige. Mag-ano ka muna. Pakilala ka muna sa ating bisita. Mga magagandang binibini dito sa taas. Mega love shoutout sa inyo. Pundante, mega love shoutout. Si Liz. Ayan, Liz, mega love shoutout. Hello. Liz, and of Hello course, po. Miss Arlene, ayan, Miss Arlene TV Vlogs, mega love shoutout. Ayan. Pasensya na po kayo naglilinis ako kasi, general cleaning. So, ano ba? Ano ba gagawin ko dito? Kalahati ba? Kalahati. Okay. Opo. Parang may sige. parang, ako ba may echo? Iko. May echo, di ba? Ako bang may echo? Mute muna ka mo. Apo. Okay. Sige. Wala akong iba. Ano ang kakantahin ko? Wala ako naka-ready. My God. Okay, ito na lang. Okay, para po sa inyong lahat, ang kalahati ko pong kanta. Ayan. Mega love shoutout everybody, mga magagandang dilag sa baba, Paul Magtas, Daddy Ching, and everybody po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Once a long, long time ago, to find a dream, lost in memories and golden days. Sometimes rising in the spring, glowing, shining came the sun. Golden days been some true to me now. Don't you know the fire burn? Try to find forever a dream. Try to find forever the way, my way.
Thank you so much. Ayan po, maraming salamat po. Pasensya na po. And of course, make a love shout out to everybody sa mga magandang dilag dito sa taas. And of course, sa mga dyan sa baba. Isa-side ko na ba para bumaba na ako? Napakagaling ni Sisikoy. Sisikoy, doon ako galing. Salamat. Ayan. So, merong request Grabe dito si naman. Mary Chris. Galing. Uy, hindi po. Parang Si ayaw Mary ko Chris, nang Mary umalis Chris. eh. Uy, Mga hindi. kanta. Kumanta kayo dyan, ha? Nakikinig ako sa baba. Gusto ko lang So, makinig. Uy, wag. Wag naman. And of course, ano pa yung request ni Mary Chris ng isang araw? Yung kanta ni ano? Ano mga ba yung request ni Mary Chris? Nandito nakita ko eh. Ayan. Mary Chris, pakitay Gina, ka. mega Ulit shoutout yung, po, Gina. yung request mo. Ayan. Galing talaga. Ano ba kasi ita? Yes. Yung kanta ni ano, Emo ko pakyakan. Ay, papakyakin kita. Sige, ito po yung request ni ano, Mary Chris. Napakasi mamagat. I forgotten. Okay, ito na lang ha. Isa pa rin sa awitin na wala kasi ako naka-line up dito, so Yan dan isa sa'yo, na lang isa single. co-host ha. Ayan. Salamat po. I don't want you to go. Ayan. I don't want you to go. Okay? Ito request ni Mary Chris. Mary Chris, pasensya ka na, nagmamadali ako ha. Yung ano ko, labahin ko, sasampay ko pa. Ang dami kong ginawa. Pasensya na po kayo. Yes. This song is dedicated to Mary Chris. And I hope you will like it. And guys, dikitan po natin ang ating mga bisita dito. Thank you for ating host na nagkaroon tayo ng bagong mga kaibigan. Here I am, alone and I don't understand exactly how it's all begun. The dreams just walk away. I'm holding on when all the passion gone. And from the start, maybe I was trying so hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know that I won't want you to go. And here's time when they ignore the cause inside, but they learn from the time left behind and fight for something else. And so it goes that we have paused and learned how to grow. And from the start, maybe we were trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go.
salamat po. Ayan po. Ayan, maraming salamat. And happy fiesta po. Ayan. Happy fiesta. O, diba? Maraming Ang salamat. ganda. Ang ganda Okay, pa. maraming salamat. With feelings pa yun, ha? With feelings pa yun, ha? With feelings. Yun ang pinaka-paborito ko din kanta na kinakanta niya po Julie, yung mga kanta niya. With feelings, yes. Ramdam na ramdam mo yung kanta talaga na iiyak ka. Tignan mo siya, no? Yung nag-request kasi, Ba't umiiyak naiyak? kasi siya. Oo, umiiyak na siya Iyakin kasi. mag-Christmas. Iyakin po kasi talaga yan, nag-request. Iyakin po. Ma'am Gina, maraming salamat, Umiyak ka na Ma'am hanggat Gina. gusto mo. Ha? Takpan. Okay. Dimple Bagtas. Maraming salamat po sa lahat. Apo, baba na po ako ha. Saglit. Yes. Thank you so much, Kapon Julie. Pero dito lang ang bahay ko, di ako bababa. Sige. Bye-bye Sana po. hindi makadalaw ka din sa akin. Ay, dadalaw ako, invite Chak. na sa'yo. Basta't nandyan sila, nandyan din ako. Para kung Oo, anino. andyan sila. Anino Bukas. ako sa kanya. Ayun. Bukas daw, may alas Gina. siya, Kapon Julie. Pupunta daw si Tina Tornillo. Ay, Si Tina Tornillo, ayan, ano ko yun, OMJ. body ko yun, si Tina. Si OMJ kasi kami, tatlo kami. Kaso Yes. lang parang hindi kami makokompleto, kaso hindi ko alam, nasa na si M. Nasa na si M. Hindi ko na. Ang galing. Grabe. Salamat po ha, bye-bye po. Ay, dito lang ako. Sige, ako, diyan ka muna ako rin. Julie. Hindi kita nakita. Ayan. Sa lahat po ng mga dumikit kaya po Julie, ha, magdidikit po yan, okay? Kung Al, mega shoutout. Siyempre, huwag na natin patagalin pa. Siyempre, ang ating big boys. Ang ating Nancy. classic song, si Dante Baron. Kung Dante. Remelin, salamat po ha. Ayan, ikaw na, Soy. Kung Dante. Yes! Okay, Soy. Ayan. Oh, yes. Ano na kami? Mute na kami. Sige, Soy. Apong Merry Kiss. Ay, tali ako kaya pa mo yung brief ko. May palaburi. Ay, hindi na. Kalwa na. Para sa inyong lahat. Tagal pala nito. Bata nakagaga, i-release mo din. Please release me, let me go. I don't love you anymore. To waste our lives will be insane. Release me and let me live again. Let me go. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste my life will be the same. So release me and let me live again. Please release me and you say you've been
release mo na eh. Eh, may tatamba yan. Pwede pa natin pa side B. Okay lang po ba sa inyo? Side B pa? O, sige, okay daw. Side B, Hapon Dante. O, sige. Ay, mag-search. Sige. Ayun na, Hapong Merry Chris. Kaya ka magtambay kasi, Banto. Kaya kagagaga. Paboran mo na eh. Release mo na eh. Sige. Para sa inyong lahat, pasensya na, medyo nag-search pa ako at alam niyo naman yung internet nito. Medyo, Reggae daw, nagre-request sa baba or medley. Yung kailangan paibigin mo daw yung mga babae sa baba tsaka sa taas. Sila Hapon Julie, sila Lynn, yung mga ganyan. O sige, reggae. O sige, reggae. Hindi na, naka-search na ako pero sige. Inipan niya. Sorry. Search niya. Medyo mabagal ang signal ko eh. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me darling. That it won't be long before it's flying time. Now they say that as it's made, the heart girl wonder. Putot ka doon, and the tears are only ring to make left girls. Well, my love for you, you'll never grow no stronger. If I live to be 100 years old, they'll say that you found someone a lot better. That's the way it happened every time before. And it's you as the sun shines out tomorrow. My times out the door. Mapamusiya talaga yun. So it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me darling. That it won't be long before it's crying time. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me darling. That it won't be long before it's crying time. Hapong Merry Chris, magaka. Papa Moise. Ang galing. O, di ba? Ang galing ng crying lady. May nagre-request sa baba. Pero bago ang lahat, Hapon Julia, Ma'am Liz, and Arlene, Hapon Dante, meron tayong bisita for today. Walang iba kundi si Ricky Navy. Official po ang first time umakyat to. First time. Ricky Baldwin shout Yan. out. Dinikitan ko na yan. Shoutout sa'yo. At po mga co-hosts, siyempre sa ating Yes. pasanting na lalaki. Bahan kita, Ricky, ha? Yeah. Iba, Dante, Miguel Taraw. Yeah. Siyempre, Nandito ako ngayon sa bahay mo, Ricky, ha? Sa New Intro. Ayan, dikit lang kayo ha, para in case may mga LS kayo, Connect akyat-akyat na na. lang para lumaki yung connect community natin. Okay. Yeah. Sige.
Mag-shoutout ka muna dyan na Soy Ricky sa Ayan, mga nandito. kasama natin sa baba. Member mo pala to si Jim Builder. Nandito ako kay Jim Builder. Yes, apo. Yan po. Yung mga Pero wala binababa siya- ni Nightbot. Wala siya dyan, no? Wala siya dyan. Wala po siya. Baka ano po yun, magpapalitaw po yan. Lilitaw din po yan soon. Wag po kayong maglala. Darating po yan. O, sige. Siyempre, Ricky. namin yung viewers ni host. Salamat ka raw, guys. Siyempre sa mga... Ayan, dikit na kita, Ricky, ha? Migalab ka raw. Salamat po. Oh, kanta na, bagong akyat. Double song. Kailangan yung bagong Side action. B, side A, side B na para marinig na yung boses Yeah. po Soy Ricky. Kailangan paibigin mo daw yung mga dalaga sa taas sila, no? Sino ba? Julie, si Ay, Dane, si Ma'am Arlene. Dala ko sa baba. Kaya pong Mergret. Well, sige, Apong Tingin mo Julie. yung nagkakatulog namin ng mga ano. Apong Kapogi, nabo mo na yun. Sige, Apong Julie. Uli, Miguel Sarao. Kaya ka. Okay, mute na kami ha. Soy Ricky. Sige. Practice pa. Okay, pakilala muna natin ang ating bisita. Please welcome ang ating special guest singer for today. Walang iba kundi si Ricket Navy Official. Special singer talaga, eh. So, yun. Lahat kayo special, siyempre. Wow. Sige. Ayun na. I'll have nothing. I'll have no one. Adore you and watch you grow. I just no one with nothing to give you at all. I love you. He buys her diamonds, bright, sparkling diamonds. But believe me, the what I say, that you can give the world, but you'll never love you the way. I love you. You can take her at a place you want, to passing lot and restaurant. But I can feel what you will. I know restaurant again, now when the pain. I'll have nothing. I'll have no one. But watch you go rushing by, wrapped in the arms of somebody else, your darling inside. Who loves you? I love you. I love you. Galing, grabe. Galing. Grabe naman. Oo. Ang galing naman, ang galing ng ating bagong Ayan, gusto ko bisita. talaga yung ano ngayon. Parang ayaw ko talaga. Ang gagaling natin, ang galing. Pamain po sa singer, sabi ni Ma'am Gina. Oo, sabi niya, wow, galing. Sabi naman niya, Apong Julie Flores. Yung pa-request, Ricky. Ayun guys ha, hello daw, may nagre-request dito. Hello.
Si Oh, Apo sige. Ronel Guys, Santos. kakanta ako. Ahos, mag-last song na lang ako, ha? Kasi Ah, kakain sige, daw sige, ako. sige po, Ma'am Arlene. Sige, Ma'am Arlene muna Nawala tayo. tuloy yung last song ko, host. Sige, si Ma'am Arlene muna tayo. Arlene. Ako muna Ako kasi din mag-last song. sila kakain na daw kami. Sige. Ito na yung Ricky dyan na nagre-request. Sige, sige, Ma'am. Sige po. Punta ka rin sa akin, Ricky, ha? Lahat kayo, punta kayo sa akin, promise. By Ross. Yeah, yeah. Okay. Alright. Shoutout dyan sa lahat, guys. Ito na yung nag-request ng Ricky. Maririnig lang to natin sa mga OFW sa katapusan na buwan. Shoutout sa lahat ng mga OFW, guys. Lagi natin ito maririnig pagkatapusan na ng buwan. Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabi na panglawan. Dinadan sa witin, nalulungkot kong damdamin, naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat niya ring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka, para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Uli po, gamitin mo eh. Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaras din. Kumusta ka, aking mahal?
so much. Ayan. Yan na guys yung aking Ayan po, lesson. si Ma'am Arlene. Magpakita ka, Ma'am Arlene, para makita ka naman nila, Ma'am Arlene. Makita ka po kayo. Ayan, Ma'am Arlene. Guys, Ayan. thank you so much sa inyo guys. Magbababay na ako ha dahil kakain na kami. Ayun, nag-take ko Thank you so much. Thank you so much po, Ma'am Arlene. Bagong See you around, kaibigan, ah, bagong... tomorrow. ayan. Thank you so much po, ah. Thank you, host. Thank you sa mga co-host Next time ulit. Bye-bye sa inyo dyan sa lahat, guys. Thank you din. Ako na lang naiwan, grabe. Thank you Oo nga, sa pagpaakyat. Oh, di ba? Sige po. Salamat po, Ma'am Arlene. Siyempre, ikaw na, Ma'am Lins. Okay, sige. Ako na pala, naano Pastor talaga ako Seppi. sa mga Teka, kanta. shoutout. Grabe. Di ba? Pumasok na yung mga kapangpangan community. Maraming salamat po sa lahat, guys. Ayan. Hindi po ito Grand LS, guys. Ha? Ano lang to, paangat program lang po to. O, sige, Ma'am Liz. Galing. Sige, mag last 2 songs na lang ako, host. Apo Merry Chris, bye. At mag-bye ka? Bye niya ka naman. Akang kaya siguro. Late na. Sige. Okay. Hindi naman to classic, pero soft song lang to ha. Try natin tirahin to. Okay, here we go. 更多優惠盡在 Food Panda，嗌外賣梗係嗌 Food Panda。有啲鬼鼠位點樣？ Here we go. And shoutout sa lahat dyan, 17 million. That horizon is sky, burning in your eyes. You look at me and babe, when I catch you on fire, it's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So we don't jump up and I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down, let a band won't play. But always remember us this way. Lovers in the night, close as you ride. We don't know how to rhyme, but then we'll try. I don't really know where you wanna go. The part of me that you will never die. So we don't joke up and I can't find the words. Every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play. But always remember us this way. Don't wanna be a Mary, baby. Oh, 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 oh. So when I'm drunk up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, but always remember us this way. When you look at me and the whole world's face, I'd always remember us this way. Ayan,
thank you so much. Ayan, mag-last song Ah. ako, host, ha? Sige, sige, sige po. Isang kanta pa, Ma'am Liz. Ayan. Okay, Master last Sepi. song is with... Kenny na. Okay, last song ako, ha? Okay. Hindi may skip yung ads, eh. Ayan. Ayan, this song's for all of you guys. 20 million in the house. Thank you so much. Run from the start, you were deepest of my heart. But you're willing with them. I'll let you see the part of me where all that is pretty. Every touch you extend. You've been talking in your sleep. Oh, things you never said to me. Oh, there's nothing that you had enough. Love. Just give me a reason, just a little that's enough. Just a second when I'm broken, just been so we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars of my heart. When I'm broken, just been so we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all of this is going from. I don't know we will be fine. Head is running well again, my dear, we still have everything, and it's all in your mind. You've been having real bad dreams. How you used to lie so close to me. Oh, there's nothing like an empty shoes between our love. Oh, love. Oh, love, oh, love. Just give me a reason, just a little that's enough. Just a second when I'm broken, just been so we can learn to love again. It's in this song, it's been written in the scars of my heart. When I'm broken, just been so we can learn to love again. Oh, dear, that's rest. I don't think it's for us. We're going down, but I'm lost in love. Pouring your hands, you're pouring a drink. No, it's nothing else essence. We'll go in. Just give me a reason, just a little that's enough. Just a second when I'm broken, just been so we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars of my heart. When I'm broken, just been so we can learn to love again. Just a little bit's enough. Just a second when I'm broken, just been so we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars of my heart. When I'm broken, just been so we can learn to love again. Oh, can learn to love again. Oh, can learn to love again. Ooh, when I'm broken, just been so we can learn to love again. Ayan, thank you so much, everyone. Ayan, magbabay na po ako. It's too late here. Alright. Maraming salamat po, Ma'am Liz. And, Ayan, thank you sa inyo lahat, mga co-host. Okay, ayan, magbabay na po ako. Till next. Bye-bye! Sino ba yan? Ma'am Liz, salamat po Salamat, thank you so much. Thank you. See you tomorrow Thank you po. din, host. See you Okay, tomorrow. see you tomorrow. Bye-bye! Bye-bye! Yes, Thank bye-bye you so po. much, everyone. Okay. Master Sepi, sige, palinahinda ka. Baggy Boy, salamat. Sige, pero bago lahat, siyempre, paano muna natin si Ray? Kasi yung hindi niya natuloy yung side B niya. Siyempre, itutuloy ni Ricky. Sige.
Ali, ako na pa ba mga na Ali, ken ka pa. Ken ka pa mo, siyempre. ali Amo ko nakawari. ali mga ko. Oh, sige, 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 sige. Ene. Oh, sige. So Ricky ako niya mga kaibat mga ko. Oh, sige. Sige, sige. Or Idol ta kaya, kaya ka rin ako ken eh. ali mga ko mo chuko kay lalam. Buisitan kay ay pagaga. Ayan na, sige. Okay. Apong pagaga. The old downtown look the same as I step down from the train, and then to meet me is my mama and papa. Down the road I look, and there Rosemary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass for sale. Yes, they're all gone to make me all switching, smiling sweetly. It's good to touch the green, green grass on sale. The old house still standing, the paint is scrubbed and dry, and there's an old tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of her. Then I wait and look around me at four gray walls that surround me, and I realize, yes, I was only dreaming. For there's a guard, and there's a security guard, arm in arm, we walk at daybreak again. I'll touch the green, green grass of her. Yes, they all come to see me in the shade of the old elm tree as they lay me dig the green, green grass of her. Yeah. Man. Soy Ricky, Grabe. Talagang idol ko na talaga yung Dante Baron. Hindi ako na talaga. Dante Baron pa signature ko kaya yung bullet ko. Signature mo. Ikaw talaga sir, di ba? Idol ka talaga sa mga pagdating sa mga classic song, di ba? Soy Ricky. Shout out sa inyo, Ricky Official. Sabi naman ni Gina Lakman. Maraming salamat. Simple din sa. Salamat po, okay? Sige, mga napa. Alright, Wow, sige. wow, Sige, Apong Merry Christmas aga. Apong Julie. Soy Ricky. Nandiyan lang yan si Apon Julie. Nandiyan lang siya. Soy. Balik ka. Kung alika hanggang mayari. Sige. Kungutin niya. Idol ko yan, si Soy. Ako din, Doy Dante. Ay, galing te. Pati si Ricky, ay, grabe, ang galing ni Ricky din sa boss na yun, ha, Ricky. Soy, Ricky. First time ko narinig yung kanta mo na yun, ha, Ricky, yung kinanta mo kanina. Bakit ka? Para kita ka. Soy. Ayan. Okay, sige. Soy, Ricky, are you still there? Yeah. Ayan. Guys, ayan po. Huwag niyo kakalimutan si Ricky, Navy Official. Okay, sige, mute na ako, Soy. Salamat. Okay, yun na. Kabalo kung ato pa yung mag-request nandun ni Joel, Apong Jo, Arnel Pineda ka no.
Titanium Arnett Veneta. Alright. Shout out. I will run into the midnight sun. Feels you're all around, you're on my mind. Restless hearts, it's like alone tonight, singing all my love alone and wild. The sea that turn into a place to set a family. Right down the line, it's been you and me. And life in the music and I know it's what it's supposed to be. Oh girl, to stand by me. I'm forever yours. Faithfully. Yes! Welcome to you viewers, give it up, shout out! Circus life under the big top floor. We don't need a cloud to make us fine. We're spending time, always another show. Wondering where I am, lost without you. And the real party racing on this love affair. The strangers start to fall in love again. I get the joy of rediscovering you. Oh girl, to stand by me. I'm forever yours. Faithfully. Yeah. One more verse, sige. Apat na eh. Ako, lang. Yeah. Back to you, Soy, host. Wow, galing. Talagang kaya pala gustong-gusto niya po Julie yung Faithfully kasi nga ang galing pero galing mo Soy ha, promise yung taas talaga. Tinodo mo talaga yun. Lalo na yung kanina, gustong-gusto ko yung kanina. Parang gusto ko na talagang i-record yun. Promise ito, hindi ako nagsisinungaling. Maganda yung boses mo lalo na doon sa una talaga. Galing. Pag nag-elas ako mga classic song, no? Kung available ka niya, Soy, akit ka sa mga classic song. Kasi si Hapon Julie laging makit sa mga classic song, di ba?
Guys, dikitan niyo po si Ricky Navy Official guys. Ayun, huwag niyo pong kakalimutan na binaba ko po yung kanyang bahay. Okay? Halos ba lahat dikit na pa kay Ricky Navy Official. Maya-maya ba guys, aakyat po si Master Sepi. Baka sakaling si Master Sepi guys. Isa po sa mga hindi pa po umakyat after 200 years si Master Sepi. Master Sepi, parinig mo yung boses mo dito dahil abang meron pa tayong 15,000 sa mga hindi po nakakalam. 15,000, alam niyo ng 15,000 na tao. Apong Dante Baron, salamat Apong Dante kung available ka ulit. Meron pa tayong oras Kaya na natin hanggang alas 6 hours to kasi para sulit naman yung LS na to. Naging to parang Grand LS na nga Hindi na pangat program to First time nangyari ito na maraming ganito na kanina pinagsimula nila Apong Olive. Sige, baba ko na yung hagdan guys, sa lahat po ng mga gustong umakyat. Ayan. Abang gana. Sorry Ricky. Kaya pa ba? Abang magdikit ko abang magdikit ako sa mga malilit na bahay. Okay ba? Sige. Sure. Okay, salamat. Salamat mo rin, Soyos. Yeah. Hindi ko nag-prepare doon Side C! Parang Apong Girl Chris. Matali ng mga gaya. I keep the rings that kiss your finger. I want you always to remember. I want to be a part of my dream. I want so lonely here without you. I want to go just like the statue. Being with you has made me complain. The loving that inside me, I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day and every night, I never thought you left would feel so right. Every day
Grabe, hindi mo talaga, Ricky. Galing mo talaga kumanta ng ano ha. Grabe, ngayon ko lang narinig yung mga kanta na yan. Promise. Pero, ayan, pero bago lahat, meron tayong super chatter na si Ma'am Gina. Ma'am Gina, maraming salamat po. Alam ko, paborito mo yung mga classic song. Pero bago pong lahat, meron po tayong bisita. Ay nagmula po sa bayan ng Cotabato. Ay sa bayan po ng Italy. Sa bayan po ng US. Walang iba kundi si Master Zeppi. Master Zeppi. Sound check. Mute ka pong. Sound check. Ayun po guys. At karakal Guys, ko please pibatan. connect to Cotabato Gina Lakman, tapos US Roger. tapos Italy. Parang ginawa ko lang ano yun para na matuwa naman yung mga viewers para di mainip pa. Yung Koyang Roger, mega shoutout Koyang po. Roger, mega shout. Soy Ricky. Apong boom. Luka rin ka. At yung ako natatanam yan. Apong boom. Bom yan. Ma'am Gina, maraming salamat Halayo. po ah. Halayo apong boom. Siya. Apong Merry Chris, mega shout out kaya takan. Ayan. Okay, Master Seppi. Merry Chris. Apo Merry Chris. Gina Nandyan si Dante Baron. Lachman. O, Ma'am Gina. Gina Lakman. Lachman Vlog, hello po. Yeah. From Austria. Lanong Burina, classic. Classic song. Mga gusto niya yung mga classic song. Parang kinakanta ni Soy Ricky. Ang galing ni Soy Ricky. Resident singer yan, ha? Oh, resident singer ko ni Soy Ay, Ikay. Talagang yaman buri na ko na rin ni Ricky. Talagang ampoy Dante Baron. Pero bago lahat, Ano meron rin po classic? tayong bisita. Ay si Tom Jones, Koyang mga yan? Roger. Ayan. Warat ang mga classic song. Ayan, si Koyang Roger. Maraming Si salamat Kuya po. Roger, Koyang ha? Kuya Roger, Soy, mega shout out. Maraming salamat po ah. Okay. Ma'am Gina, mag-request po kay Ma'am Gina para po ano po. Salamat. Okay, sige, Master Seppi. The stage is yours. Sige. Mamili kong ay classic. Classic ini pero Pinoy ya, Pinoy. Marco Sison. All right. Ba't na? Ito. I will love you always. Uy, salamat po, Ma'am Jimen. Salamat. Balikan ko po kayo dyan. And I promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me. Samasan kayo po. And I love you more than words can say. You'll be the only one. Dennis Vlogs, make a shout out. That I love for always, forever to cherish. I want you close to me and hold you endlessly. And feel you, girl, in my arms always.
pero Pinoy yan. Galing pala kapag seryosong kanta, Apong Dante, ay Master Sepi. Pag seryoso ka, masanting yung boses mo, sobrang kasanting ka, bala makakaya. Love song. Kapilang Love 40 song minute ito, mo di ba? yung seryoso, Soy. Seryoso. Seryoso ka kasi, seryoso ka, magaling yan. Galing, galing. Sige, Sir Versatile man, salamat ah. Wah, tuman. Sige po, Sir Versatile, salamat ah. Sa pag... Versatile, hi ayan, po oh. dyan. Ano to, magaling din singer to. Gusto ng mga classic song. Maraming magkakagusto ng mga classic song dito. Si Simply, ayan Sino sino po? pa ba? Si Sino po kanta? Dennis. Si Marco Season po. Marco Season. Marcos Season, ayan si Ma'am Gina Lacman, ayan paborito niya yung mga classic song kasi kinakanta niya mga to. Okay, meron tayong bisita pala no, si Koyang Roger. Koyang Roger. Kuya Roger, Soy. Mega shoutout, Soy. Ayan. Koyang Roger, sige, pakanta mo natin si Koyang Roger. Okay lang ba sa'yo, Ricky? Yeah, no problem. Sige. Guys, paki-subscribe nyo po sila guys ha. Nakapin po lahat ng mga bahay ng mga singer. Ay, ayun. Okay po, Koyang Roger. Salita Sige, po kayo. Merry Chris kanta kay yan, lady. Okay. Alayang sound. Laya ka ng sound sa Apong Sepi. Alaya pa. Etaya ako na tayo damdaman. Oh, ay. No and co-host, sabi niya. No. Si Master Sepi po. Si Master Sepi yung kumanta ng Always. Si Master Sepi. Master Sepi. Ayan, kumanta po yung green na naka-side Yung po. kulay verde po. Yung kulay binaba ko green yung bahay niya. background pero kulay blue yung utak. Nakapin naman po lahat ng mga singer natin guys at saka yung mga binababa. Ayan, ayusan niya pa ka no. O sige, ayusan niya pa. O sige, Boss Ricky. Sa'yo Ricky. Sige. Okay. Mata siya boses yan, Soy Ricky. Ay, buri kay boses mo rin sa'yo Ricky. Galing yan. Galing. Dennis Vlog, nandiyan ka pa. Dennis, gising ka pa. Pilipinas na rin to eh. Ay, Nina. Sa inyo lahat tuloy, guys. Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How would our love be so bright? We set out together, we drifted apart, and here you're right by my side.
host and co-host. Ayan. Ayan, sa mga pong dumidikit, mag-iwan po kayo ng bakas sa kanila at babalikan po kayo ng mga singer po natin ngayon. Ayan. Simpleng buhay, zero form. Salamat po sa pagpunta. Ayan, bagong kaibigan to, mga bagong kaibigan. Maraming salamat po sa mga Shoutout bagong po sa inyo kaibigan dyan. natin. Mga bagong kaibigan. Yes. Ayan, Sound baka check si pa Kuya yun. Roger. Ayan, Wait, tingnan Atine. natin si Kuya Atine. Roger pong Atine. Sepi. Atine, okay. Sige. Siya muna. Alaya pa po, Sepi. Ay, si Alaya Ricky pa. yata yung dimdam ko. Alaya pa. Higa yung dimdam ko Ricky. Sa'yo, Oo, Ricky. bala may ear. Soy Ricky. Alay pa, Kuya Roger? Alaya pa po. Yun pala, mahilig yung classic mo rin ni Koyang Roger. Sigurado ko. Sigurado yan. Classic song, yes. Mag-request po kayo sa baba. Apong Mary Chris. Kanta ko ng lady, susunod. Sige. Niya pa yan, time groupies. Sige. Eto na. Alaya pa rin. Alaya pa rin. Kuya Roger. Sige, Koyang Roger. Siya mo muna, si Master Sepi mo. Okay lang po ba? Sige. Alaya pa. Lawan tayo kay Batyan. Sige. May kaning private chat ko yung Roger nung ano yung gagamit. Mag-private po kayo. Comment para ayos ng Master Sepi. Ikaw po yan, Dan. Ampo ako kanina. Ano daw? Apo Mary Chris. Here's something from Kenny Rogers para sa iyo to. Lady, I'm your knight in shining armor, and I love you. You had made me what I am, and I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. Now I'm so lost in your love, and we belong together. Won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wait to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like our love. And yes, oh yes, I always want you near me. I've waited for you for so long. Lady, your love's the only love I need. And beside me is where I want you
You're my lady. Matutod na yan apong Merry Chris. Matutod na yan ka na sa'yo. Kuya, lady. Para kaya kahit apong Merry Chris. Naantok na daw kasi siya eh. Apong Merry Chris, huwag ka muna matulog. Malapit na tayo matapos. Huwag kang magalala. Isang ano na lang tayo. Isang mga ikot. Mga ganyan. Okay. Tignan natin si Kuya Roger. Baka pwede na apong Sepi. Kuya Roger. Ano kaya yung sa gamitan ng Ayan. sound card na apong Roger? Ayusan Kepa. Simpleng buhay. Dikitan mo sila. Ikaw na lang, unahin mo na lang sila na habang, wag kang mag-alala. Didikit mga yan. Baliktad yung kabit ni Nasay? Oo. baliktad yung Yung, ano niya, wire, no? Oo. Nakaroon eh. Kuyang Roger, pwede po kayo mag-PM dito kung ano pong problema para maayos ni Master Sepi kasi Yan. sige ka na pa, Soy. Soy Master. Master Nuruan Sepi din ako yan. Dati yung PH ko eh. Magaling yan sa technical. Si Sepi. Salamat po sis. Simpleng buhay. Ayan, dikitan nyo lang guys ha, yung mga nakapin. Nandyan lahat yung mga bahay nila. Hanapin nyo na lang po yung bahay nila. Roger, Julie Flores, Franz, Master Sepi. Lahat po ng mga nandyan sa baba. Nilagay ko na sa nakapin para Si Hapon Julie. Lahi Hapon Julie. Si Hapon Julie naman, kumanta kanina kasi gusto niya marinig ng mga kanina. Pero ngayon, ewan ko ano nangyari. Nagbubungkal yata. Nagbubukal o naglalaba. Sampay ako. Oo, ewan ko. Nagtatampol daw siya ng ano. O sige, ano muna. Soy Ricky. Apong wala si Koyong Roger. Koyong Roger, mag-PM po kayo Huwag kayo mag-alala, Koyong Roger. Ayusin po natin yan. Lalo na si Master Sepi ang makakaayos niyan. No, ako, Sige, Soy. Tayo. Wow. O sige, Soy Ricky. Habang magdikit ko karela. Alright. Para sa inyo ulit. Ang 14 billion viewers. Kailangan para pagwakas itong pag-ibig. Bukas naniwala ka na sa aking isip. Hindi mo ba nakaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya, anong tamis. Pag-ibig ay nakapaglayan. Ngunit sa ating mga mata ay kalarisan lang. Patuloy nang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang pagluyo? Wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man ang puso.
sakit pa rin kapag ngayon. Wala naman ngayon sa aking piling, nasasaktan na ng puso't damdamin. Ulit-ulit sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling magkita, at para mayroon bang pag-asa, hindi na dapat natin pang gayahin. Hayaan ating puso ang magpasya. Soy host, tingkong shoutout. Yung netong nga, kapambangan nga rin. Soy, biking yabi, migalap shoutout. Anak, piti-piti mo. Ako i-apong ba rin? Pero di kayo wag-wag yan. Wala naman ngayon sa aking piling, nasasaktan na ng puso't damdamin. Ulit-ulit sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling magkita, para mayroon bang pag-asa, hindi na dapat natin pang gayahin, puso ang magpapasya. Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan na ng puso't damdamin. Ulit-ulit sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling magkita, at para mayroon bang pag-asa, hindi na dapat natin pang gayahin. Hayaan ating puso ang magpasya. Woo! Grabe! Ika'y mahal pa rin. Thank you! Back to your host. Alright. Grabe. Katos na boses. Pache, Katos na kinanta boses. kayo na, ala na, yari ni. Boom! Manang Apon Julie, Chuy Apon Julie. Sasalikot siya. Apon Julie, shoutout sa'yo, Apon Julie. Ayan, siyempre, nandiyan na si Soy Baron. Ayun, Ito na ang boses. Ay, meron na po, meron na. Okay. Okay. Gawa yan. Ayos Oo. din. Oh, guys. Sa lahat po ng mga dikitan nyo na lang po sila. Parang away nyo na po. Ako wag nyo na akong dikitan nyo na lang po yung mga singer ko, guys. Please, please. Apong Dante! Ay, mega shoutout sa'yo, idol. Idol na kita ngayon. Okay, sige po, Koyong Roger. Hapong Merry Chris, miadya kayan, mabsine. Wow. At yun eh. Okay, pakantantahan na ikahi, Koyong Roger. Para naman, wala mo, Koyong Roger. Okay. Ito, Tine. Pakicheck naman natin yung background na yan. Sige po, Sige ako. Kuya Roy. Ate niya. Mega shoutout kaya kayo ng kaya kita. Can bring back your love someday. I will be there. I will be there.
is beautiful, so strong that I can get through. Is there really no chance to start once again? Loving you. So strong that I can get through. Is there really no chance to start once again? If we go again, all the way from the start, I would try to change the things that kill our love. Yes, I've heard about it, and I know what you've been through. You should give me a chance. Stay here and spend my Alright. Salamat. Mga pang-rock talaga mga to. Classic song talaga si si Koyang Roger. Guys, huwag niyo pong kakalimutan pakidikitan po si Koyang Roger po ha. Please, binaba ko yung bahay. Pero shoutout muna natin si Sen Nolan Channel. Maraming salamat po sa pag-BG ng 5 hours. Hindi ko po kayo nakita. May Kenny Abe. Salamat po ha. May Kenny Abe. Tsaka si Bakong Badet. Mega shoutout. Naka-BG daw sila. Di naman nagko-comment. Pero shoutout natin ha. Si Sen Nolan, salamat. Congratulations ha. Sige, sige. Ayos ba yung sound ko? Ayos yan, Kuya Roger. Okay po. Simpleng buhay ha. Dikitan mo na lang sila ha. Ikaw ang dikitan mo na lang. Okay? Apong Sepi. Ika na. Meron nakita ka dito kanina. Sino po? Lacson. Sino yun? Sino po? Lacson na... Merry Chris. Merry Chris. Yapong Merry Chris. Ito po ba? Yan. Ayan po ba? Merry Chris. Taga saan siya? Apong Merry Chris, taga nung ka rin ka? Sa ano siya? Sa Malualo, Lacson Tarlac po City. naman. Tarlac City po siya. Lacson po naman. Tarlac po? City yan ano? Saan po kayo? Lacson Saan po po. banda? Dagul ko Angeles. Pero? Ngayon na ako Mexico. Pero kaya kamag-anak ko, Angeles Kenan. Pinsan mo na rin taga Magalang. Okay, Apong Alive. Saan po kayo sa Tarlac? Apong Alive. Baguio Boy. San Tarlac. Kanta kayo na po Merry Chris, kami gagana ka. Yan. Sige. Master Sepi.
The stage is yours. Ayan, si Master 71. Guys, wag niyo pong kakalimutan ha. Pakidikitan po ang ating mga singer po. Pasuyo na lang. Salamat. Wonderful. Wonderful Sound Karaoke coming up. Para kang Apong Merry Chris. Eto na po. By Tom Jones pala to. Tom Jones. Uy, manyadjang hira ni Kaya. Iapong Olive. Classic na classic. Oh yeah. Master Seppi singing Tom Jones. Alright. As I write this letter, my heart's beating much too fast for my pen. Soon I'll be in your arms again. Hindi ako kumanata ng ganito. Para sa iyo yan, Apong Merry Chris. To think I'll be with you. To taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I've heard that sound, that wonderful sound. I need you, my love, my everything. We part. Kita spot appreciation yung kanta ngayon yan. I need reassuring. Those thoughts have been soaring up in my mind. When I get home, what will I find? Napanyo doon ang Apong Olive. And still remember. And will your love be tender and strong? I've been away from you so long. So when I'm home, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I've heard that sound, that wonderful sound. And I need you, my love. Why ever did we part? My love, why ever did we part? May bug na ngyayaring kanta na kaya ka. Liba na nakatana naman. Kaya Apong Olive. Gusto mo na ako kilikili kaya na. Suna ka pala kayong babo. Diba? Eh, kibalo ka na kanyang mag-play. Epa mipas no Apong Julie. Duang kilikili na bengi. Dito nga dua tunggalan lang kilikili. Kaya dua. Hello, Sir Roger. Ay, pala yan. Going Shout Roger. out Sir Roger. And Going Roger. Ricky. Ano yan? Olive. Mata Singaldo. Sir Roger, oh. Ala yata Apong Edward. Alang tao, Kimbale. Apong Edward, may nga patakla yata. May nga patakla ikit ang kanta.
19 ito? 1960 siguro, 60. Aro? Aro? 60s. 1960s? Oo, mga 60. Aro? May aloba niya ko ng V8 na saksak na pa. Ah, Ayan. Siksak kayo mo sagli kitang kay, kitang Koyang banyo. Roger. Ayan. Kapampangan niya naman ni Koyang Roger. Papin. Koyang Kapangpangan Roger. ka mo aging babo. Hapon Julie. Ayan. Malaksa pulis siya. Bigay tao mo yata ng reunion. Reunion tao mo yata ng ayan. Hindi ko. Yung pangat program ko, Meging niyang kay, Gran LS. awa apong Merry Christmas. Sige. Okay, sige. Sino ba yung next Apong alive na nung Ebisang Mandar. Pwede kong maglasong na. sige po. Sige po Koyang Roger. Sige po. Sige po, alas 11 na kini. Awa ko eh. 19 Jamit. Alas 11. Saudi yan, Koyang Roger? Alik, Choco UAE, Abu Dhabi. Abu Dhabi, Muna yan, itong oras kaya kami. Metong oras na kaya kaming ahead. Saudi kayo? Europe kami nga pong alive ang Poya pong Judy. Okay. Ay, Siya, pa, sige, yan eh. maglasong na para kay Pasensya na, bisa ako maglambat na yung talagang oras na. Okay mo, Koyang Roger. Salamat kaya bed ako. Next time, sige, patangkay. Ha? O, di kita niya po, Roger, na nakadagulib ba na. Sige, babaki yung balena. Okay, din. Yaman na yan. She faced the hardest time you could imagine. And many times her eyes filled back with tears. And when her youthful voice about to fall, it's time her slowly showed that for the weight of all her fears. And the sorrow no one hears is still ringing midnight silence in her ears. Let her cry, for she's so late. Let her dream, for she's a child. Let her ring for she's a free and gentle flower growing wild. And if by chance I should let me hold for a time. If without just one possession, I would become the garden to be mine. Be careful how you touch her, for she's so wicked. And sleeping in the freedom that she knows. And when they walk into her eyes, you won't believe it. The way she's always paying for the time she let loose. And the silent winter blows, the only she can hear. And so she goes. Let her cry, for she's waiting. Let her dream, for she's
She's a sweet and gentle flower, growing wild. Let her grow, for she's a lady. Let her dream, for she's a darling. Let the wind she's a sweet and gentle flower, growing wild. She's a flower, growing wild. Alright, thank you, Sam. Thank you po. Thank you kayo ng salamat. Salamat Kuya Roger na. Next time, sige patangkay man. Kuyang Roger, salamat. Kay apong Mekeni, kari ang apong Julie, mga yun. Mga yan oras, madalas kareta. Sige. Thank you po, Kuyang Roger. Mga yan oras. Thank you po. Thank you. Sige. Kulas na ako. Nakalas. Salamat, Kuyang Roger. Nag-enjoy ko Ingat ka. Okay, salamat. Bye-bye. God bless. Good night, Julie. Roger. Ika mangi. Ayan. O, sino na? Ating Muricano. Ating Miricano. Iya pong Dodobli kay ka? Soy Edward. Dodobli kami kaya ka. Okay, saglit mo. Nanin, wala na akong balak matutod. Wala na yata ang balak matutod di host. Edward, ganing Aldo na ken na. Apong Edward, ipato niya takin toilet. Ali, matutod na ako talaga kanini. Sakto yamong 6 hours o kaya hinapon Julie. 9. Wow, sige, 6 hours na sagad mo. Stress ken. Basta kita sasagat. Wapin. Minsan mo hinapon Julie, tsaka tawag. Tsaka panyaman eh. Oo, di ba? Sagat. Wow, may panyaman kayo kantahan eh, kaya nandin may bigla ko pin. Apo ko live, nandito ang kukutang mo. Nakukutang mo. Paborin niya. Tinaklaya ta. O live. Katula ng apurike. Yun ang kakanyan. Kong Al, chipay Kong Al pala ni. Kong Al, salamat Kong Al. Kong Al, may ka-shoutout ko. Si Mekeni Abe, naka-BG lang daw siya, tsaka si, anong tawag dito? Si Apong Badet. Thank you, tsaka si Sonan. Baguio Boy. Ayan, mga nandyan. Grabe. Apong Dante. Ay, idol ko na talaga Apong Dante, Apong Julie. Sobra. Nagyo mo pa Apong Dante. Idol mi na yan. Ay. Anak ko sabo, panay ako mabuti. Ala na ako sabo, Apong. Merry Christmas. Kanya kami lang ako sabo. Gagaga, magigisang ka sabo. Gagagaya Apong Merry Christmas ka na? Pagagaya. Alam mo tintan dodob din eh. Kakoy siguro itan eh. Tangkay. Mute ko pen. Ari ka mag-mute, i-echo cancellation miyam. Nang nano man, nakikit king inuman ha. Check tape yung pala, babalo ko nito. Oh, diba? Okay. Yan. Sound. Yan, wala mo na. Oh, may wala yan. Kaya, balami kayo live. Makakalingwang kayong mag-echo cancellation. Noorin niya kanya ni live galagari yata. Ayan. Yan naman patugo, lilibok yung YT yan. Bala kayo, nasnoring nga kakiki. Tulak ko kayo. Yung live. At suya na din kang kay. Kaya ben eh. Duduro yan. Itang bala mo yasin mo naman ay lagi ta. Kantayan din. Oy, tangyasin na. Bala mo tang yasin na niyang asinan. Neni ka. Ikaya eh. Itang, na? Ali, tana makanta. Nakuwar sa sawa ka ng boss. Sige. Sarili na nang mananabok yung lukluka na. Nailagay ito. Wapi. Nenitang mananabog yung lukluka na. Nekalikot. Bala masinan niya. Nenitang dancer kanita. Itang, minagka niya naman ka ako.
Wow. N channel. Yan channel. yan. Nagwa mo magkanta na. Aba, Merry Christmas. Matutun na araw ko inang lalangi. Langi ko. Poy Dante Baron, Pilipinas siya rin yan. At saka Baguio Boy. Baguio Boy, salamat ha, Baguio Boy. Pilipinas si Dante Baran? Oo, siya Pilipinas. Isoy Dante, siya Pilipinas. Poy Dante, ito, si Baguio Boy. Baguio Boy, ito, always nandito yan. Di ba? Apong Edward na lang oras kaya kayo. Magalas 4 na. Magalas 3 na, kaya. Stress na. First time may nangyari na yun. Kasi dahil Apurike balaesinan niya. Sobra kainan din hapon, Julie. Talagang balam granel S kasi di ba? Nakarakasinugod kaya ka. Paros-paros. Bisa kami kasabwa pong Merry Christmas, no? Kagaling na nga pong Dante. Okay. Lumuwal kagatas kanyan. Ay, wala ta matilos. Paros matilos. Sabon mo lang. Ay, Diyos ko. May kagatas ka talaga. Gina, salamat na. Kapagal ko itsura. Beligtad kayong balemi. Kapagal. Magdinis ka? General Baguio Boy, ko salamat kitang baba. Buti kami narkila naman ako. Diyos ko. Baguio Boy. Nenong arkilang ko. Kalaw. Bisa kong mag-hire para Domingo. Banta general cleaning din ng bali. Ning dagul kasi. Ay ako na. Ako agyo. Masira na ako kay. Swala. Kanita nga Choco Pilipinas. Bala ko lang alikabok Europe. Ay, nakarakal. Palo mo ka lang. Adwa ka nga doy mamalis. Kalikabok mo rin pala na. Ka mag-vacuum. Matutun na ka. Matutod na yung pinggan. Ano ya, puriki blaesinan niya ano. Blaan sinan ka. May pagmulang lang adong kay adong Dante Baron. Gina G ko ngayon eh. Bala mo kaya yan, retang pom-pom girl. Bay na. Laura tang. Puto imbay na ano. Puto ta. Ba't niya Pilipinas ni, oh? Kayang Roger. Binabaka. Dinner kaya kami, tabalo mo akong Roger. Dapat dulur mo rin kapampangan para. Roger, kaya ni ka. Ay, masaya kami. Ayan, kay Kem. Alam mo pa sinagin Apo Roger, oh. Ditak na mo. Ating kulang kiss. Salay kiss eh. Apoy Luis. Tabal na orin. Wala ya pa ikis pamagaya. Kaya pakakit yung baka dodor din. Lukwa ng estudyante kaya. Actually, yung aliwa may magpainawa na. Walang busy lang yung obra. Kalupa ko busy kayang obra. Yung bali. Datang pa yung dutong. Datang pa kanya ng dutong. Datang in order ko. Diyos ko. Sangster la. Apong master. Pwede mo kasi. Netang pang-shim ni. Netang kasing kaya. Alaya ka nung ilibukan ka kuya pong Ala yan, lupa yung pom-pom girl. Malano kang kalibugan kanila mo niyo. Tawa ko malan. Muling mayari so ang maglaw ko ba. Ako pa pala may pagpa-member ulit. Ayan. Sinalik kong Google card, takalingon ko noon rin kay Kevin. Apong Roger, sagad me kanako ing kaya kane. Baka panamdaman king sagad ko na Manibiya talaga yung Amerika. Amerikas, matutun na ka. Bala ka na puriking. Diyos ko. Penyagad na ya puriki na something na boses. Na boses. Kaya na. Arnel Pineda yan. Arnel Pineda. Ang idol ko talaga soy Master CP. Poy Master CP, nandin di kan tayong seryoso aba. Kayang love song may something niya lalo yung love song. Master CP, diyan no rin may lawan niya. Diyos ko, nyaman na ken. Kuitang Kiss mo na pakilikili. Bilisan mo. Nyaman na ken. May kalakal na kaya. Iba yapong wala bikinis ko. Yapong wala bikinis ko. Kaya mapinan ko. Masyerus na ako na naman kanya niya. Yapong wala bingakis ko pala. Ayan, kabila. Bayo ko pandilo ka. Didilo ko pa mo. Yan o.
mo, nang kabanglo sabon. Iwa, kabanglo na. Banglo na, soy. Almoretang kaya. Basa niya ang masalese. Basa Agad kasing kayong masalese, agad kayong mag-react. Kasi, Ayun na yapong ko live. Tuto ka pala po, Sepi. Anong Merry Christmas? Merry Christmas mo kaya kayo ba kayo may umakilikili loko? Bayok pa mo. basa niya ka nung masalese. Nanong Brino sabi. Ano, tumakondanom. Makondanom. Basa tayo. O yan, Apo Roger, live. sagad me ka na ako inkiya ka na. Bakit panamdaman? Sagad ka na Mamaw ng yang inkiya ko. Ajax. Haha. Likwanan da kang kulangot. Kimbali mo. Loko, loko yaring ko lang Yung bakas ng likod kulangot. Charuguam. Wow. Arajas ka. Mama ko kanong Ajax nga na ta. Kaya ting Ajax kayo ni Apon Ano Dante. pwedeng Ikaputo. atin maglaklak. Ay, ting may nabo. Nenong may nabo. Ating malaklak kayo ni. Ay, guys. May nabo yapong olay. Bako na maglalagari na na mga tinay na mag-guesting. Muntay ka nga liway. Device not connected, yeah. Omiglo ko na Apong naman. olay. No, naka naman muntay. Loko na naman yung Sky na yung audio interface na. I know, device not connected. Alas 9 pa. Hindi niya kakalabi yan. Ay, bagong pasok si Margie Bauman. Mega shoutout po. Margie Margie Bauman. Bauman, hello po. Margie Bauman. Mag-live, Master Sepe. Salamat po, Ma'am Margie. Pagal ko? Boom? Pagal? Yes, Ken. Ken Katambayers. Mega shoutout sa'yo, Ken. Kahuli ko pa. Milyonaryo mo dyan. dyan. Meni ko, marina na ako nga pong Milyonaryo. Edward. Siyempre, after 250 years, Ken ka pa minukit. Siyempre. Nakamunta, Merry Chris. Apo dati, uso nga Sir Jack. Kenneth, mega shoutout. Sir Kenneth, ha? Kenneth. Kapangpangan niya rin ni Kenneth. Kapangpangan din si Kenneth. Wow, Ken, kapangpangan ka pala, Kenneth. Ay. Ito mo na, soy host. Desole. Pakdo. Ninano ka? May nikab gata? Nikab ko. May ako. May soy, Ricky? Ano, Rick? Ano, pom-pom? Ha? Pom-pom? Pom-pom-pom-pom. Pom-pom-pom. Hindi ko talaga naka-recover. Kagasing na palang Ricky na paseret ang classic song. Ay, may pa din dami apo Ricky. Kalawa na nung ako meke. Ako meke. High pitch voice. Mata siya boses. Mata siya. Pineda yun. Kenneth. Bagay na pangkakantaretang kaya yan. Nan paret ang kakanta mo, Pom. Pom. Yan, Pom na yung house ko. Kaya ka. Ang Master Boom. Kaya ka, Pom. O, sige. Simpleng buhay. Mega shoutout. Milyonaryo mo Jamot. Salamat. Itang kaya, itang kakanta ng Arnel Pineda. Arnel Pineda ita. Yari, ano. Itang, Umash Love Will Kill You. Ay, makanta reta. Pangkayla reta. Detang manta. Arnel Pineda. Pitpuli. Pitpuli, ne? Pitpuli. Etuli. Itang versionan me, etuli. Pitpuli. Yung version ni Basulto kanita, tulingan. Mama Donna TV, mega shoutout po. Hello, host. Mama Donna TV, hello po. Hello. Araw malapit na mag-6 oras siya. Apong Edward, extend me. Pumapasok lahat yung mga, mga ibang, kaibigan natin. Thank you so much po sa lahat ng mga pumapasok ngayon. Ayan, thank you. Ma'am Julie. Okay. Kenneth, mega shoutout Kenneth. Katambayers, ayan. Kenneth, bigyan mo si Julie Flores. Ma'am, yan po pang sir. Pan-house talaga yan. Ma'am, sir. Sa kabila nga yan, kay Dapper. Sir, wala pa tayong pasok, sir. Ano bang assignment natin, sir? Mama Donna. Tamsak Mama Donna. Mama Donna. Mama Donna TV, hello po. Wala na siya. Siguro si Mama Madonna puro Madonna ang kinakanta nito. Si Madonna, di ba? Mama Donna. Again, dito yan, nakikita ko yan. Si Mama Donna. Sige pa, 7 minutes na lang tayo. Ay, nano na bukas? Martes? Tomorrow is Martes. Martes nang inikya kami, ng Pilipinas. Martes bukas. Ate ko loob, ate kong kay, code de la route. Tuloy ko ni. 3 a.m. Nasa Pinas din si Donna. Mama Donna.
o Hong tinesting Kong po kayo doon, ha? o Macau. Hong Kong. Japan. Basta, Japan. Japan advance Mag alas for 4 na. Japan. 2 hours na. Alas 4. Alas 4 na. Ay, Kasi 1 hour. 1 hour ang difference namin sa Japan. Ay, Kaya yun. Kaoras na yung Pilipinas, yung Hong Kong, Macau, Hong Kong, Malaysia. Malaysia, Singapore. Mama Donna, Kenneth, ayan. Aro, malapit niya. Dikitan mo na lang sila. Dikit mo na ba sila? Ay, sigurado dikit mo na mga to eh. Kenneth, si Master Sepi, nakikita ko naman yan kay, kay Dapper PH. Nandun lagi yan. Kahit naka-video ako. Nag-live na ako kanina dun sa kusina ko eh. Si Angie lang. Bingo pin. Tao. Ano, Ricky? Sabi ko, na ano dikit po? na kami. Kenneth. Dikit na kayo. Kinit. Si Kinit. Kaya. Wow, dikit na pala. Wow, sige. Ay, simpleng buhay. May ka-shoutout po ha. Salamat sa pagdikit. Ay, medyo malit pa yung bahay nito eh. Dakalwari maka-live ngayon. Hindi ko alam mga pag-jurity. Nagdodod, dakal maka-live. Dakal maka-live. Round the clock, dakal maka-live. Ano? O, di ka na ka mag-live. Pagal mo, bro. Makatamad na ni. Tsaka open mic, ako nagawan ta. Nag-live ko akong dili, okay, atin ko nga bemetong mo. Yan ako, pabulan na yung hindi makapag-like. 6 to 6 ko eh. Mas masanting pa kasi itang mumukya na kam na makasupport ka. Wow. Wala kang liwang. Bisa ka magkanta, mukyat na ka mo. O, bisa ka talaga magkanta, mag-live ka, ikandili mo. Oo, mag-direct ka na. Makaka-boring naman ito. Ako dapat magkanta ko akong dili ko. Ay, siyempre kaya pa, siyempre po tang migpaukya ka, tuloy-tuloy niya kanita. Ang ganin, na mga oras. Hindi na ako magpaukya talaga. Oo po, siyempre. Sabihan ko 1 hour mo, tayo ka tamira siya 6 hours. May siya sa paninindigan ka sa channel ko. Ito yan na po, Judy. Kasi lang akong palabra de honor eh. Kasi sinabi ko 1 hour mo. Aro, bira siya pang 10 hours. Ako kanito, 10 hours. Tulada ako. 1 hour yan. Temidigdaga 0 nga. Diba? Ayun ni Kenneth, mag-live yan makabang oras. Kenneth, kaya ka na ako magtambay, Kenneth. Dakal mo muna ng Kenneth. Pakited na ako. Dakal tao kimbabaw, nang matudtod lang. Bilog-bilog lang. Ay, Kenneth, nakamo. Bilog-bilog lang kayo, matudtod lang. O Kenny nakamo, Kenny tana mo may pagmais po tang kaya. Albawa, nung matamag kayo mag-live. Kenny tana mo. Artika. Katanta niya po ng Edward. Amsak host. Si Abigail. May ka-shoutout po, Ma'am Abigail. Abi, may ganap shoutout. Inaumakit si Ma'am Abi sa akin. Ewan ko bakit hindi na Sino nga Biggie? Yung kasama nyo kanina? Hindi. Si ano yan? Yung singer ko na rin to. Ni Apong Juliet. Nakalopa ng Apong Lola. Nakalopa ng Lola. Daramdaman ako. Okay guys, maraming salamat. Padana na kanya na. We are happy to serve you. Congratulations sa mga 6 hours! 6 hours! 6 hours! Bilisan mo! 6 hours! Paten mo na. Paten mo na. Okay na. Magbabay na. Bye-bye po. Bye-bye po sa lahat. Bye-bye po. Bye-bye. Bye.